upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC, Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores?
Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yo-yo! Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province. Nakasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at Converge Air Cable 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8. Ginang Elvira B. Perez. Sumasahing papawid dito sa bayan ng Kamiling, Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakikilala ang mga uri, sanhi, epekto ng mga umiiral na karahasan sa paaralan. Natitiyak kung kayo ay handang-handa na sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Ngayon, bago tayo dumako sa ating bagong leksyon, atin munang balikan ang ating nakaraang aralin tungkol sa mga uri ng mga umiiral na karahasan sa paaralan. Ano nga ba ang karahasan sa paaralan? Kung ang sagot ninyo ay anumang kilos na lumalabag sa misyon o bisyon ng edukasyon, mahusay mga anak. Ano naman ang ibig sabihin ng pambubulas o bullying? Kung ang inyong sagot ay isang sinasadya at madalas na malisyosong pagtatangka ng isang tao o pangkat na sakta ng katawan o isipan ng isa o mahigit pang biktima sa paaralan, magaling! Ito ay nagaganap dahil sa hindi pantay na kapangyarihan o lakas sa pagitan ng mga tao. Ngayon, ano ang mga uri ng pambubulas?
Ang mga uri ng pambubulas ay ang pasalitang pambubulas. Ang pasalitang pambubulas na tumutukoy sa pasalitang pagsusulat, pagsasalita ng masasamang salita laban sa isang tao. Ikalawa ay ang social o relasyonal na pambubulas. Ito ay may layuning sirain ang reputasyon at ang pakikipag-ugnayan sa ibang tao. At ikatlo, ang pisikal na pambubulas na tumutukoy sa pisikal na pananakit sa isang individual o pangkat at paninira ng kanyang pag-aari. Sa araw na ito, mga anak, ang ating tatalakayin ay ang mga sanhi ng mga umiiral na karahasan sa paaralan. Sabi nga natin noong nakaraang aralin, marami nang binabago ang panahon at hindi na nakaligtas dito ang kalagayan ng mga paaralan sa ating bansa. Sa mga nagdaang panahon, maririnig at mapapanood ang balita tungkol sa mga karahasan na nangyayari sa paaralan. Nakalulungkot na ang lugar na dating sagrado dahil dito dumadaloy ang karunungan at katwiran ay nababahiran na ng mga karahasan. Maraming mga karahasan ang naglitawan sa mga paaralan na kung titingnan ay malaki ang problemang dulot nito sa mga taong kasangkot. Kasama na dito, unang-una ay ang mga mag-aaral na tulad ninyo, maging ang mga guro at mga namamahala sa paaralan. Ano-ano nga ba ang sanhi ng mga umiiral na karahasan sa paaralan? Alam ba ninyo ang mga ito? Ngayon, ating tatalakayin ang mga sanhi ng umiiral na karahasan sa paaralan. Dahil nakatuon ang ating pansin sa pagtalakay sa pambubulas o bullying, atin munang suriin ang dalawang profile ng mga karakter sa pambubulas. Ito ay ang nambubulas at binubulas. Ang nambubulas ay ang mga gumagawa ng mga pambubulas. Samantalang ang binubulas ay ang biktima ng pambubulas. Unahin natin ang nambubulas o ang gumagawa ng mga pambubulas. Ano kaya ang dahilan niya? Bakit siya gumagawa ng mga pambubulas? Ayon sa isinagawang pag-aaral ni Karen E. Tusinski noong 2008, ang dahilan ng pambubulas ng isang tao ay maaaring maugat sa pamamaraan ng pagpapalaki ng kanyang mga magulang. Sabi niya sa kanyang pag-aaral, ang isang bata na nambubulas ay una, mas malamang na napalaki ng isang pamilyang napabayaan na gawin ang lahat ng kanyang gustong gawin at hindi na paalalahanan lalo na sa mga hindi tamang nagagawa. May mga batang hindi naturuan na mali ang manakit ng kanilang kapwa, kaya lumaki na ginagawa lahat ng akala nila ay tama. Mahalagang sa murang edad ay dinidisiplina at iwinawasto ang pagkakamali ng isang bata upang hindi na nito dalhin paglaki niya. Hindi maiiwasan ang mga di sinasadyang pagkakamali, kaya mahalaga ang pagwawasto ng mga magulang at nakatatanda upang hindi masanay at hindi magsabuhay ng mga maling gawain. Ikalawa, hindi naramdaman sa kanyang pamilya ang pagmamahal. May mga bata na lumaking pakiramdam nila ay walang nagmamahal sa kanila, kaya sila ay nakakagawa ng mga karahasan sa paaralan, tulad ng pambubulas. Madalas paraan nila itong paggawa ng karahasan upang mapansin sila ng kanilang mga magulang.
KSP sabi nga, kulang sa pansin. Sa pamilya, mahalagang iparanas sa individual kung paano mahalin upang ganap niyang matutuhan kung paano ang magmahal ng kanyang kapwa. Kung nakakaramdam siya ng pagmamahal ng pamilya niya, malamang na maiiwasan ang paggawa ng mga maling gawain tulad ng pambubulas. Ikatlo, hindi na palago ang komunikasyon at ugnayan sa loob ng pamilya. Maaring sa malayo nagtatrabaho ang mga magulang o kaya naman ay sobrang busy, kaya wala silang panahon upang kausapin at magkaroon ng ugnayan sa loob ng pamilya. Hindi na natuturuan ang mga anak sa kung ano ang tama at mali. Mahalagang sangkap ng isang maayos at matagumpay na pamilya ay ang komunikasyon. Mahalaga na kahit sobrang busy ay kailangang magkaroon ng oras para sa isa't isa. Ika-4, ginamitan ng pananakit bilang pagdisiplina. Marami sa mga nambubulas ang dumanas ng pananakit bilang pagdidisiplina. Iniisip nila na ang pananakit na ginagawa sa kanila ay tama, kaya ginagaya nila ito. May iba naman na ginagawa ito upang sila ay makapaghiganti sa mga naranasan nila. Bilang magulang, siguraduhin tama ang gagawing pagdidisiplina. Kapag pinalo ang mga ito ay dapat kausapin at sabihin sa mga anak ang dahilan kung bakit sila pinalo. At ang panlima at panghuli ay nakita ang pagiging marahas ng magulang na magdudulot ng pagkakaroon ng damdamin ng puot sa kapwa. At malaon ay makaramdam ng kasiyahan sa pananakit sa iba. Sabi nga natin, karamihan sa mga nambubulas ay nakaranas ng karahasan. Kaya kinalaunan ay nagagawa din nila ang mga karahasan sa kanilang kapwa. Iwasto, turuan, disiplinahin ng tama ang mga anak. Yan ang mga dahilan, mga anak, ng pambubulas ng isang tao. Malaki ang impluwensya ng paraan ng pagpapalaki ng mga magulang at pamilya dito. Ang isang mambubulas ay may pagkiling sa mga gawaing masama at nakasasakit ng kapwa at makikita ang kanilang malabis na pagnanais na mangibabaw sa lahat. Ginagamit nila ang pangingibabaw na ito upang may sakatuparan ang kanilang mga ninanais na papasunod nila ang mga batang mas mahina sa kanila. Nakalulugod sa kanila ang maramdaman ng kanilang kapangyarihan at kakayahang kontrolin ng ibang tao. Kumikilos sila ng ganito dahil labis na mataas ang kanilang tiwala sa sarili. Iniisip nila na nararapat lamang para sa kanila ang sundin at katakutan ng iba. At kailangang kilalanin bilang pinakamakapangyarihan sa buong paaralan. Naunawaan niyo ba, mga anak? Dumako naman tayo sa biktima ng pambubulas. Ang tawag dito ay binubulas o ito ay ang binubulas. May mga dahilan o sanhi din bakit may mga nagiging biktima ng pambubulas. Alamin natin ang mga ito. Una, kakaibang physical or physically different sa wikang Ingles. Ang mga halimbawa nito ay ang maaring pagkakaroon ng kapansanan sa pagkakaroon ng mahinang katawan, masyadong mataba, o payat, mahina o astigin, masyadong matangkad o bansot, at iba pa. Pangalawa, kakaibang estilo ng pananamit or dresses up differently. Halimbawa, kung ikaw ay babae, maaaring magiging target ka nila kung masyadong maiksi o bulgar ka sa iyong pananamit.
o di kaya masyado namang mahaba o balot ang katawan o konserbatibo ka kung manamit. Pangatlo, orientasyong sexual or sexual orientation. Lapitin ka ng mambubulas kung nakikitaan ka nila ng pagiging mahina bilang isang lalaki o di kaya sa pagiging astigin mo bilang isang babae. Pang-apat, madaling mapikon or short-tempered. Matutuwa ang isang nambubulas kung makikitang kagyat ang galit na ipakikita kapag tinutukso o kinukutya. Alam nilang nakakaapekto ang kanilang ginagawa, kung kaya matutuwa silang ito ay ulit-uliting gawin. Panlima, balisa at di panatag sa sarili. Anxious and insecure. Ang kawalan ng seguridad sa sarili ay isang palatandaan ng kahinaan. Madali itong nakikita ng mga nambubulas. Pang-anim, mababa ang tingin sa sarili or low self-esteem. Maging ang kawalan ng tiwala sa sarili ay isang napakagandang indikasyon na magiging madali para sa isang mambubulas na may pakita ang kanyang nakahihigit na kapangyarihan. Mas tumataas ang tiwala nila sa kanilang sarili kung nakikita nilang walang kakayahan ang kanilang binubulas na ipakita ang kanyang kakayahan at kalakasan. Pampito, tahimik at lumalayo sa nakararami. Quiet and withdrawn. Madalas na tahimik at mapag-isa sa isang lugar ng paaralan. At ang panghuli ay ang wala kang kakayahang ipagtanggol ang sarili. Or ito yung tinatawag na inability to defend oneself laban sa kanila. Hindi kayang ipagtanggol ang sarili mula sa mga gumagawa ng pambubulas. Malinaw ba ang lahat ng mga sanhi ng pambubulas na ating natalakay, mga anak? Ano naman ang mga epekto ng pambubulas? Ayon kay Michael Diamond, Director ng Plan Philippines, nakababahala ang palaki ng palaking bilang ng mga nabibiktima ng pambubulas dahil ang mga biktima nito ay mayroong posibilidad na makalinang ng pagiging mailap at ng takot na makaapekto sa pamamaraan ng kanilang pakikipag-ugnayan sa kanilang kapwa. Makahahad lang sa kanilang pakikilahok sa paaralan at makapagpapababa ng kanilang marka sa pag-aaral. Mas higit pa rito, maaari itong magdulot ng takot sa pagharap ng mga bata sa lipunan. Magdudulot ito ng madalas na pagliban sa klase, na malaon ay magbubunga ng paghinto sa pag-aaral at pag-ayaw na muli pang bumalik sa paaralan. Heto pa ang ilan sa mga pangunahing epekto ng pambubulas. Una, may mga pag-aaral na makapagpapatunay na ang biktima ng pambubulas ay may posibilidad na magkaroon ng labis na pagkabalisa, kalungkutan, suliranin sa pagtulog, mababang tiwala sa sarili, maging sakit ng ulo at tiyan, at pangkalahatang tensyon kumpara sa mga kabataan na hindi nagiging biktima ng pambubulas. Ikalawa, ang biktima ng pambubulas ay madalas nakakaunti ang kaibigan o maaring walang kaibigan. Maari itong magdulot ng pag-iisa at pagiging malayo sa nakararami at magkakaroon sila ng paniniwala na hindi sila karapat-dapat na magkaroon ng kaibigan. At panghuli, isa sa posibleng epekto sa biktima ng pambubulas ay ang posibilidad na sila mismo ay maging marahas,
maaring sa panahon ng pambubulas o kaya naman sa hinaharap. Nakita nyo mga anak, walang magandang bagay na maidudulot ang pambubulas. Kaya, mahalagang maunawaan ng lahat ng kabataan na hindi normal na kasama sa paglago ang pagiging biktima ng pananakit sa kapwa. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin sa araw na ito. Una, ang anumang karahasan sa paaralan ay uri ng pang-aabuso, kaya pakatandaan na huwag makisangkot sa mga ito sapagkat masama ang maaring maging epekto nito sa biktima maging sa mga gumagawa nito. Ikalawa, laging tandaan na sumasalamin sa mga anak na tulad ninyo ang tunay na ugali ng inyong mga magulang kung papaano kayo pinalaki. Ikatlo, binigyan ng kapangyarihan ang bawat individual upang paunlarin at pangalagaan ang kanyang dignidad. Wala tayong karapatan na abusuhin ang dignidad ng ating kapwa. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak. Hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng mga nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Mayroon tayong 5 katanungan. Pakinggan at unawaing mabuti ang mga tanong at piliin ang pinakaangkop na sagot sa bawat bilang. Piliin lamang ang titik ng tamang sagot. Para sa unang bilang, ayon kay Tuschinski, ang dahilan ng pagbubulas ng isang tao ay maaaring mag-ugat sa pamamaraan ng pagpapalaki ng kanyang mga A. Magulang, B. Kamag-anak, C. Miyembro, D. Kapatid. Ang tamang sagot ay titik A. Magulang. Ikalawang bilang. Ito ay katangian ng binubulas kung saan wala siyang kakayahang ipagtanggol ang sarili laban sa kanila. A. Physically different, B. Inability to defend oneself, C. Sexual orientation, D. Short-tempered. Ang sagot ay titik B. Inability to defend oneself. Mahusay. Ikatlo. Ito ay katangian na mababa ang tingin sa sarili o kawalan ng tiwala sa sarili. A. Anxious and insecure, B. Short-tempered, C. Sexual orientation, D. Low self-esteem. Ang sagot ay titik D. Low self-esteem. Ika-4 na tanong. Ito ay katangian ng kawalan ng seguridad sa sarili na palatandaan ng kahinaan. A. Anxious and insecure, B. Short-tempered, C. Sexual orientation, D. Low self-esteem. Ang tamang sagot ay letrang A. Anxious and insecure. Mahusay. Ika-5 tanong. Ang mga sumusunod ay epekto ng pambubulas, maliban sa isa. A. Kalungkutan, B. Mababang tiwala sa sarili, C. Kakaunti ang kaibigan, D. Labis na kasiyahan.
Ang tamang sagot ay D. Labis na kasiyahan. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, naghanda ako ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ng patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay may sasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Elvira B. Perez, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Welcome to Project Shine, Aral TarlakHenyo of SDO Tarlac Province here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Christina S. Moniz, your teacher broadcaster for Science Grade 8, broadcasting live here at Victoria Tarlac. You can also watch us via Converge Cable TV Channel 100. How are you, Grade 8? I hope you're in a great condition. Are you ready for a new and exciting way of learning? Join me as we explore the fascinating world of science at the comfort of your home. I invite everyone to bring out your science learning materials and of course, your pen and paper. If you have questions or clarifications, feel free to type this in the comment section of our Facebook live stream. In our previous lesson, we've learned what is binomial nomenclature and the classification ranks of organisms. Today, we will be learning more about the Linnean hierarchical taxonomic system of classification. But before we proceed to our discussion, let's have a game. This game is called 4 Picks, 1 Word. I believe you are all familiar with this game. What you need to do is to analyze the pictures to be shown on your screen and supply the missing letters to complete the word. You have 10 seconds to write your answers on an answer sheet. And you can also type your answer in the comment section of our Facebook Live.
Are you ready, my dear grade 8 learners? Let's begin. For number 1, write your answer or you can type your answers in the comment section of our Facebook live stream. Time's up. The correct answer is amphibians. Did you get it right? Very good. For number 2, okay, time's up. If your answer is mammals, that is correct. For number 3, write down your answer or type it in our Facebook live chats. Are you done? That's good. The correct answer is reptiles. Did you get it right? That's great, grade 8. And for number 4, you have 10 seconds to answer this one. Okay, time's up. Let's reveal the answer. The correct answer is birds. And finally, number 5. Your 10 seconds starts now. Time's up. And the correct answer is fishes. Were you able to get all the correct answers? Good job, grade 8 learners. Those pictures have something to do with our lesson this afternoon, which is the hierarchical taxonomic system of classification. Understanding the concepts and principles of hierarchical taxonomic system of classification enhances your ability to classify living things. Would you like to know how organisms are classified, especially as humans? If yes, tap the like react and you need to focus, watch, listen, and participate here in our broadcast. For today's lesson, our most essential learning competency is to classify organisms using the hierarchical taxonomic system. And our learning objectives this afternoon are the following. First, familiarize the Linnean hierarchical system of classification and classify human using the 8 levels of Linnean system and appreciate the importance of classifying things. Living organisms can be classified into groups depending on how their shared characteristics. Basically, living organisms within each group are divided into smaller groups. These smaller groups are grounded on their detailed similarities from each larger group. This makes scientists analyze the study groups of organisms because of the grouping system. These specialized groups are collectively called the classification of living things. Remember that there are 8 levels of classification. We have domain, kingdom, phylum, classes, order, families, genus, and species. There are 3 domains of life: the domain archaea, domain bacteria, and domain eukarya. In domain archaea, we have kingdom archaea bacteria. Organisms of this kingdom are all microscopic, meaning we cannot see them with our unaided eyes. Archaea bacteria has no nucleus or even organelles. They live and settle in diverse places, some even in the most extreme environments. Examples are methanogens, halophiles, and thermophiles. In domain bacteria, we have kingdom eubacteria. Members of eubacteria are unicellular and microscopic. They do not have true nucleus and organelles and are regarded as the true bacteria. Their cell walls are made up of peptidoglycan, the basic unit of the cell wall in bacteria, which confers mechanically rigidity to the cell, protects the cytoplasmic membrane, and determines the cell form.
Members of domain Eubacteria and Archaeabacteria are called prokaryotes because of they lack a true nucleus and member-bound organelles. Domain Eukarya consists of organisms that have true nucleus and structures called organelles that are surrounded by membranes. Organisms in the domain Eukarya keep their genetic material in nucleus and include the plants, animals, fungi, and protists. There are 4 kingdoms under domain Eukarya. First, we have Kingdom Protista. Members of Kingdom Protista come from unrelated ancestor. Thus, this grouping is referred to by the biologists as an artificial grouping. They can be classified into 3 groups. We have plant-like, animal-like, and fungi-like protists. The grouping is based on their method of obtaining energy and ability to locomote. Examples are the following. First, we have autotrophs. They are like plants that they have chlorophyll and they can produce their own food through the process of photosynthesis. This group includes the algae, dinoflagellates, and euglenoids. Next, we have heterotrophs. These are those that obtain energy from organic matter by feeding on organisms. This includes radiolarians, foraminifers, and amoeba. The third group of protists are the fungi-like protists that are classified based on their similarity in characteristics. They reproduce by forming spores, and they are considered as saprotrophic. Examples of this are slime molds and water molds, and both are known as decomposers in their habitats. Next domain, we have the domain Eukarya. We have Kingdom Fungi. Fungi are eukaryotic, non-vascular, non-motile, and heterotrophic organisms. They may be unicellular or filamentous. They reproduce by means of spores and exhibit the phenomenon of alternation of generation. Fungi lack chlorophyll, hence they cannot perform photosynthesis. The fungi help in decomposing organic matter, play a big part in the material biodegradation, and enable recycling of materials in all ecosystems. An important mold to mention is the Penicillium nonatum, which is used in making penicillin, a drug that kills disease-causing bacteria. Next, in domain Eukarya, we have Kingdom Plantae. You knew earlier that plants belong to the eukaryote group. They are multicellular, and because they have chlorophyll, they can make their own food. Plants consist of 2 big groups, those which do not have tissues to transport water and food, or the non-vascular, and those that have such transport system called the vascular. Some examples of vascular plants include corn, palay, rose, nara, ferns, club mosses, grasses, and many more. Some examples of non-vascular plants include moss, liverwort, and hornwort. Plants with seed borne in cones are called the gymnosperms, while angiosperms are the flowering plants, since flowers as well as fruits are involved in their reproduction and development. In domain Eukarya, we also have Kingdom Animalia. Animals are divided into 2 major groups, the invertebrates and vertebrates. Invertebrates are those that do not possess a vertebral column, or what we call the backbone, while vertebrates are those with backbone. And here are the examples of invertebrates. First, the sponges. The simplest animal belong to the phylum Porifera. They live in the shallow and deep oceans. Next, we have cnidarians.
These are members of phylum Cnidaria, consist of animals whose tentacles contain stinging cells called nematocysts. Next, we have flatworms. They belong to the phylum Platyhelminths. In Greek, platys means flat, helminths means worm. As their name suggests, they are flat and ribbon-like organisms. Next, we have roundworms. These are members of the phylum Nematoda. Compared to flatworms, roundworms, also known as nematodes, have long, cylindrical, and slender bodies. We have segmented worms. The third group of worms among the animal phyla belongs to the phylum Annelida, or also called as annelids. Next, we have mollusks. These soft-bodied invertebrates are mostly covered with shells. They have complex respiratory, reproductive, circulatory, digestive, and excretory system functioning together for their survival. Mollusks consist of three classes: the gastropods, bivalves, and cephalopods. Next, we have echinoderms. These diverse marine invertebrates that include sea urchins, sand dollars, starfish, sea cucumbers, and brittle stars. They are recognizable by their pentametric radial symmetry. Next, we have arthropods. Phylum Arthropoda is considered the most successful of all animal phyla, as they are present in almost all types of habitats. Arthropods walk or crawl, some can fly, while others swim in salty and fresh waters. Examples of arthropods are horseshoe crabs, spiders, scorpions, sea spiders, and mites, centipedes, millipedes, shrimp, barnacles, lobsters, and many more. Let's now move on to the vertebrates. Chordates animals that belong to phylum Chordata have four characteristics that are present in any stage of their life. These are the notochord, the dorsal hollow, nerve cord, gill slits, and post-anal tail. First, we have fishes. Fishes are cold-blooded animals with backbone and are found in either salt water or fresh water. Most possesses scales for protection, a paired fin for movement, and gills for gas exchange. Fishes may lay eggs to reproduce or give birth to live young. Next, we have amphibians. Class Amphibia refers to cold-blooded animals that live part in water and part on land. From which amphibians got their name? Most lay small, shell-less eggs surrounded by jelly-like substance in wet places or in water. These hatch into larvae with gills and tails. The species in this group includes frogs, toads, salamanders, and newts. All can breathe and absorb water through their very thin skin. Amphibians also have special skin glands that produces useful proteins. Next, we have reptiles. Class Reptilia include cold-blooded animals that exhibit more adaptations for living on land. They lay eggs with shells to protect them from drying up. They even have smooth or rough scales that cover their body to minimize loss of water. Some reptiles have smooth scales like lizards and snakes, while others have rough scales like crocodiles and alligators. Next, we have birds. Birds belong to class Aves, and most are adapted to fly. Their adaptation for flight includes wings and feathers. Large flight muscles attach to their breastbone and reduce bone weight. Some birds are warm-blooded, while others are cold-blooded. Flightless birds are birds which cannot fly. They rely on their ability to run or swim and have evolved from their flying ancestors. These are penguins, ostrich, or kiwi.
Next, we have mammals. Class Mammalia differ from other animals because they have mammary glands that produces milk to nourish their young, and most have hair or fur. They inhale air, have 4-chambered hearts, and they are warm-blooded. Most of them also give birth to live young and care for them. Humans possesses many unique characteristics, but we also share a number of similarities with other animals. These similarities and differences are revealed through our genetic makeup, the ways our bodies are constructed, and our behavior. Humans are classified as mammals because humans have the same distinctive feature found in all members of this large group. Humans are also classified within the subgroup of mammals called primates and subgroup of primates called apes, and in particular, the great apes. Humans, however, also possess many unique characteristics and therefore classified within a unique subgroup of the great apes called the hominins. Here is the complete classification of a modern human. We belong to the kingdom Animalia. We are multicellular organisms, cells with a nucleus with cell membrane but lacking cell wall. We belong to phylum Chordata, the animals with a spinal cord. We belong to the class Mammalia. We are warm-blooded chordates that bear live young. Females have mammary glands that secrete milk to nourish the young. We belong to order primates. We are mammals with collarbone, eyes face forward, grasping hands with fingers, 2 types of teeth, which are the incisor and the molars. Our family is also known as Hominidae. These are primates with upright posture, large brain, stereoscopic vision, flat face, different use of hands and feet. And our genus is Homo. We are hominids with S-curved spine, recognizable as human. And last, our species is sapiens, humans with high forehead, well-developed chin, thin skull bones. So, the scientific name of human is Homo sapiens. There you have it, learners. I hope you learned something amazing today. Thank you so much for watching and listening, and I'm glad that you are still tuning in. To check if you really understood our lesson, I invite everyone to grab your pen and paper once more and join me in answering our 5-item quiz. Are you ready, grade 8? That's great. For our short quiz, what we need to do is to choose the letter of the correct answer and write it down on your paper. You can also type your answers on the comment section of our Facebook live stream. Are you ready, grade 8? Can you type the like react to check if everyone is ready? Alright, let's begin. For number 1, in which kingdom do organisms without true nucleus and organelles can live in an extreme environment belong? Again, in which kingdom do organisms without true nucleus and organelles can live in extreme environment belong? A. Archaea, B. Bacteria, C. Fungi, D. Protista. Write down the letter of your answer or type it in our Facebook live chats. Are you done? The correct answer is letter A, Archaea. For number 2, which vertebrates can live both on land and in water? A, amphibians, B, birds, C, fishes, D, mammals. Write down the letter of your answer or type it in our Facebook live chats. Are you done? The correct answer is letter A, amphibians. And for number 3,
Which two big groups of plants are classified in terms of food and water transportation? Again, which two big groups of plants are classified in terms of food and water transportation? A. Vascular and non-vascular. B. Gymnosperms and angiosperms. C. Seed-bearing and cone-bearing plants. D. Flowering plants and non-flowering plants. Write down the letter of your answer. Are you finished? The correct answer is letter A, vascular and non-vascular. And for number 4, Mr. Stephen Curry and Jason Tatum discovered a new species. It has scales, beaks, beak, and feathers. Which class does the new species belong according to the Linnean hierarchical system of classification? A. Aves. B. Mammal. C. Fish. D. Reptile. Is everyone finished? The correct answer is letter A. Aves or bird. And the characteristic of fishes, birds, mammals, reptiles, and amphibians? A. They are vertebrates. B. They are invertebrates. C. They are all warm-blooded. D. They possess mammary glands. Write down the letter of your answer or type it in our Facebook live chat. Are you done? Alright. The correct answer is letter A. They are vertebrates. Did you get all the correct answers? That's great, grade 8. To check your scores, let's tap the corresponding Facebook reactions. For those who got 5 points, tap the heart react. And for those who got 4 points, tap the like react. And for those who got 3 and less, tap the care react. Alright, it's nice to see that most of your reacts are hearts. And that only means that you have discovered and learned something amazing during our broadcast. It's been meaningful journey for all of us this afternoon. Just keep on tuning in to our radio station. These Again, this is Teacher Christina saying there is always a place for everything. Just learn how to classify them. Thank you for today and see you again next time.
Ang ASEAN New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Multiply 1089 by 9, you will get an answer the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Afternoon, grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26 simulcast over DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Before we begin today's lesson, make sure that you are in your comfortable place and free from unnecessary noise so that you can hear me loud and clear. I am Ma'am Celia C. Castro, your Math 8 teacher broadcaster from Dapdap High School, Bamban, Tarlac. During this exciting session, we are going to continue learning about probability of a simple event, which is initially discussed to us last Monday. But before we begin, kindly prepare your paper and pen for note-taking and solving purposes as we progress in our lesson. Also, open your learners' materials in Mathematics 8 on the page about probability of a simple event. Don't forget to secure your learner's activity sheet for this session. I will give you 5 seconds to prepare the needed materials for our discussion. You may type in your comment, your answers, or even your questions at the comment section of our Facebook live streaming at RTV Tarlac Channel 26, and this will be attended at the end of our discussion. May I ask everyone to give your best for this session.
by sustaining high level of learning engagement, particularly in answering the tasks and activities of the lesson. At this point, we will play a short game entitled Complete the Phrase. Are you ready? Let's have the mechanics of the game. First, a picture will be presented on the screen. Second, the subject or field where the picture belongs will be provided. Third, based on the picture, you should be able to come up with words and phrases that will describe it. Fourth, for your hints, the letter or the first letter of the required word or words will be given for each item. Finally, you are given 5 seconds to answer each item. Okay, let's try the first one. Are you ready? Let's begin. Here is a sample picture. It's all about dates and time. The phrase to be completed is 30D blank in AM blank. What are the two words that start with D and M which complete the given phrase? Your timer starts now. Time's up. What do you think is the answer? You're right. The correct answers are days and month. And the complete phrase is 30 days in a month. This phrase is associated with date and time. So, that is how this mini game will be played. Let the game begin. Analyze the given picture associated with time. Complete the phrase 24H blank in a D blank. I'm giving you 5 seconds to answer. Time's up. The correct words are hours and day. The correct phrase is 24 hours in a day. Very good. Okay, let's move on to the next one. This is associated with English subject. Complete the phrase 26L blank of the E blank A blank. 5 seconds, go. Okay, time's up. The correct words are letters and English alphabet. The correct phrase is 26 letters of the English alphabet. Good job, everyone. Next. Complete phrase number 3. The given picture shows an important topic in English. So, what is 8P blank of S blank? Give the words that will complete it in 5 seconds. Go! Time's up. If your answers are parts and speech, you are correct. The complete phrase is 8 parts of speech. Good job! Now let's move on to the next one. The next item shows a picture from space. Through this, think of the correct words that will complete the phrase. 8P blank of the S blank S blank. I'm giving you 5 seconds to do it. Time's up. The words are planets and solar system. The correct phrase is 8 planets of the solar system. You are on the right track. Keep it up. Let's now proceed to the next item. Kindly analyze the given picture which is associated with world geography. Complete the phrase 7W blank of the W blank. 5 seconds starts now.
Time's up. The correct words are wonders and world. The correct phrase is 7 wonders of the world. Got it? Congratulations, grade 8 learners, for the job well done. As you have noticed in our game, the phrases refer to the total of an event or sample space. And this has something to do with our topic, which is probability of simple events. Today, we will turn our attention in the discussion on this Math 8 concept. But first, we will look and familiarize ourselves with the different terms associated with probability of simple events. We will learn two terms that are very important for this topic. Let's proceed. The first term is about simple event. A simple or single event is an event with a single outcome, meaning you only have one answer. This likelihood can be expressed as a fraction, in a decimal, or in percent, with 0 being the probability of an impossible event. And 1 or 100% is for sure or certain event. In short, all of our answers with the examples and exercises are between 0 and 1, inclusive, and can be expressed in fraction of simplest form or in decimal or percentage. This simple event can happen in getting ahead in tossing a coin, getting diamonds in drawing a card in a deck, and getting odd numbers in rolling a die. By the way, die is a singular form for dice. These are just some of the popular events that are always being used. Can you give some other related events? Write your answer in the comment section below. The next term is sample space. A set of outcomes is called an event, whereas the set of all possible outcomes is called sample space. Going back to the examples of simple event earlier, the tossing of a coin will have two sample spaces, that is, head or tail. A deck of playing cards has 52 sample spaces, which represents the 52 individual playing cards in a deck. Lastly, a die has 6 sample spaces, representing the 6 numbers. Simple events, sample space, head and tail are just some of the terminologies that are associated with our topic. These terminologies are frequently used as we move along with our discussion. Now, let's proceed to our example. Example 1. A bag has 5 blue, 7 yellow, 6 purple, 12 white, and 2 black marbles. What is the probability of choosing a white marble? First, we will determine the sample space in the given problem. So, what do you think is the total number of marbles inside the bag? That's right. There are 5 blue, 7 yellow, 6 purple, 12 white, and 2 black marbles inside it. Adding all this, we have 32 marbles in total, which refers to our sample space. Next, we should answer this question. How many white marbles are there inside the bag? We have to determine this
because it is being asked in the problem. So, going back, we know from the given that we have 12 white marbles inside the bag. And this will serve as the number of favorable outcomes in the given problem. We have to bear in mind the two important details that we need in order to solve the problem. We will now input this data in the formula. The formula for the probability of an event is number of favorable outcomes divided by sample space or the total number of outcomes. By substitution, we have the fraction 12 over 32 as the probability of picking the white marble. For our final answer, we have to make sure that the fraction is always in its simplest form. Therefore, what is the simplest form of 12 over 32? Very good. It is 3 over 8. Easy, right? You're doing a great job. Let's now try example number 2. We have the same bag containing the same number of colored marbles. But this time, we will compute the chance of picking a purple or yellow marble. With this, what is our sample space? Correct. As what I have said earlier, our sample space is the total number of marbles, which is equal to 32. After that, we will compute the probability of getting a purple or yellow marble. There are 6 purple and 7 yellow marbles inside the bag. Adding this, we have 13 marbles in total. And this will be our number of favorable outcomes. Using the data and substituting them into the formula, thus, the number of favorable outcomes is 13 over the sample space, which is 32. So, we have the fraction 13 over 32. Remember, we have to present our answer in its simplest form, if possible. Therefore, our final answer for example 2 will remain the same, since 13 over 32 is already in its simplest form. Moving on to the next example, we have to compute for the probability of choosing a pink marble from the same bag. To do this, we need the total number of marbles for our sample space, since we have 32 marbles in total. This will be our sample space. Now, the question is this: do we have a pink marble inside the bag? You are right. The answer is none. Therefore, the number of favorable outcome is 0 for pink marble. Again, as we substitute these two values in our formula, we will arrive at fraction 0 over 32. As a general rule, we simplify the fraction. Remember, 0 divided by any number is 0. So, our final answer is 0. Now, what does a 0 answer mean when it comes to probability? Well, if you obtain a 0 answer, that means the event is impossible to happen. In the example, it is impossible to pick a pink marble because in the first place, we really don't have a pink marble inside the bag. For
For the fourth example, we will compute the probability of choosing any colored marble inside the same bag. The total number of marble is still 32, since we are still using the same bag from the 3 previous examples. Therefore, the number of favorable outcomes is also 32. Why? Because in the problem, we are choosing any colored marble, whether it is blue, yellow, purple, white, or black. That means all marbles are possible to pick in our probability computation. This also means that 32 over 32 is the probability of getting any marble. If we simplify this, we have 1 as the final answer. What does 1 mean in probability? Correct. It means that the event is 100% sure to happen. We have learned how to solve for the probability of an event using the data about the number of favorable outcomes and sample space. To deepen our understanding about our lesson, let's now have another example for a simple event. Are you still there? Great! Let's have example 5. Given a standard die, determine the probability of getting odd numbers when rolling a die once. To determine the probability of getting an odd number when rolling a die once, the sample space is 6, since we are only using a single die as our material. So, there are 3 odd numbers in a die, and these are 1, 3, and 5. The number of favorable outcome is 3. If we substitute this value in the probability formula, we will get the fraction 3 over 6. Is 3 over 6 in its simplest form? That's correct. It's not yet the simplest form. The final answer is 1/2. Let's now move to example 6. This time, we will compute the probability of getting number 7 when rolling a die once. Again, the sample space for a die is 6. Now, for the number of favorable outcomes, we have to consider what we will be getting as pointed out in the problem. Therefore, we should get a number 7. Is there a number 7 in a die? Correct. Of course, the answer is none. Therefore, the number of favorable outcome is 0. Using the formula and substituting the values we obtain, we will get the fraction 0 over 6. Simplifying it, the final answer is 0. This means that the event is impossible to happen. We will never get a number 7 even if we roll a die once, twice, or even many times. For the last example, we have to determine the probability of getting a number greater than 3 when rolling a die once. The sample space again is 6. In a die, how many numbers are greater than 3? Yes, you're right. There are 3 numbers. These are 4, 5, and 6. Therefore, the number of favorable outcomes is 3. If we apply the formula, we obtain the fraction 3 over 6. In its simplest form, the probability of getting a number greater than 3 when rolling a die once is 1/2. Okay? Did you understand the activity? Was it fun?
Great! That sounds good! We will now proceed with our last two sets of example. This time, we will turn our attention to the deck of cards. Example 8. What is the probability that you will pick a black card? As discussed earlier, the sample space is 52 and it represents the total number of cards. In this deck, there are 26 black cards and 26 red cards. Since we are to pick black cards, the number of favorable outcomes is 26. Substituting the values into the formula, the probability is 26 over 52. Simplifying this, the probability of getting a black card is 1/2. This is the final answer. Do you have the same answer? Wonderful! Let's proceed to our last example. We have to compute for the probability that we will pick a red queen in a deck of cards. What do you think is the answer? Again, the sample space for the deck of cards is 52. With that, the number of favorable outcomes is 2. Since we only have 2 red queen in a set of playing cards. These are the Queen of Hearts and Queen of Diamond. By substitution, we get the fraction 2 over 52 for the probability of getting a red queen in a deck of cards. Is this the simplified form? Not yet. Simplifying this, the final answer is 1 over 26. We are almost at the end of our discussion. For your practice and application of what we have learned from our discussion, we will do the following activities. I will give you 3 items to solve about the probability of a simple event. You can answer this activity later after our session. And you can always go back and watch this video lesson if you want to. Submit your answer to your respective math teacher for checking. Are you all set? Let me read the exercises. The spinner can land on any of the numbers 1 to 12 with equal likelihood. Find the probability that the spinner will land. Letter A, an odd number. Letter B, an even number. And letter C, on a number 7. Congratulations for doing a good job, grade 8 learners. And that concludes our lesson for today. Please tune in on June 20, 2022, Monday at 2 o'clock in the afternoon for another fun-filled lesson in Mathematics 8 as we continue our journey through the world of statistics and probability. I hope you learned a lot today. Once again, I am Celia C. Castro, your Math 8 teacher broadcaster for today. Thank you and God bless us all. Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad. Serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama. Katuwang. Kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Tuberculosis. Gaano katagal ang gamutan ng TB? Ang tuberculosis treatment ay umaabot ng 6 hanggang 8 buwan na pag-inom ng gamot. Kapag naman ito ay naantala, maaaring umabot ng 2 taon ang gamutan. Tandaan, ang TB ay hindi namamana, hindi nakukuha sa pagpapagod, pagpupuyat o pagkatuyo ng pawis sa likod. Hindi na ipapasa sa paghawak ng gamit ng taong may TB. Hindi nakukuha sa kagat ng lamok. Kaya kung may suspetsa,
agad kumonsulta. Libre ito. Maging bahagi ng TB Free Pinas. Konsultayo sa ating mga primary care provider para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanathana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26. Inyo rin itong napapanood live sa Converge Cable Channel 100 at kasabay na naririnig sa DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Binibining Rachel, ang inyong teacher broadcaster para sa Pilipino sa ika-8 baitang. Kayo ay kasalukuyang nakikinig ng isang remote live broadcast mula dito sa San Roque, Tarlac City. Tiyak ko na handa at nasasabik na ang lahat para sa isa na namang panibagong kaalaman at kasanayan ating matututunan sa araw na ito. Halina at sabay-sabay tayong tumutok upang matuto at maunawaan ang paksa sa apong ito. Inaasang ang lahat ng mga tagapakinig at sumusubaybay na mag-aaral sa ika-8 baitang ay makiisa sa lahat ng mga gawaing aking inihanda. Kung may katanungan ay maaari ninyong isend ang mga ito sa numerong 0917-443-0259 at ating sisikaping sagutan bago matapos ang talakayan. Kung sakaling hindi masagot, ay sasagutin ko lamang ito offline.
Kung gayon, siguraduhin kayo ay nasa komportabling lugar at maayos na naririnig ang ating broadcast. Kaya, ihanda na ang inyong mga learning activity sheet, ang inyong papel at panulat. Bago tayo dumako sa ating makabuluhang talakayan sa araw na ito, atin munang balikan ang naging talakayan noong nakaraang pagkikita. Kasama ang ating teacher broadcaster na si Ginang Jenaline Acosta tungkol sa mga salitang ginagamit sa panghihikayat. Alam ko na natatandaan niyo pa ito. Isulat ang inyong mga sagot sa isang malinis na papel. Maaari rin kayong mag-comment sa ating Facebook live stream. Kaya, handa na ba kayo? Kung gayon, simulan na natin. May mga pangungusap akong babasahin na nakablangko. Nais kong piliin ninyo ang letra ng salitang nanghihikayat na bubuo sa pangungusap. Para sa unang bilang, ang kanyang kasipagan at abilidad sa pag-aaral ay blank. A. Tunay. B. Mas nararapat. C. Sigurado. Nakahanga-hanga. Pangalawa. Blanco. A. Totoo. B. Naniniwala ako. C. Sigurado na babalik na ang lahat sa normal nating pamumuhay at makakapag-aral ng maayos sa susunod na taon sapagkat mawawala na ang COVID-19. Para naman sa ikatlo at huling katanungan, tulungan natin ang mga mahirap nating kababayan. Pero, blank. A. Mas nararapat. B. Mas makabubuti. C. Kung ako sa iyo. Turuan natin para magkaroon ng hanap buhay ang bawat pamilya. Tingnan nga natin kung tama ang inyong mga kasagutan para sa unang bilang. Kung ang sagot ninyo ay salitang nanghihikayat na tunay, tama ang iyong kasagutan. Sapagkat tunay na kahanga-hanga ang katangian ng isang mag-aaral kung may abilidad at kasipagan. Para naman sa pangalawang pangungusap, ay tama ang sumagot ng B, naniniwala ako. Sapagkat ito ay nagpapahayag ng opinyon o paniniwala ng isang tao na babalik na tayo sa normal pagkatapos ng mahigit 2 taon nating pagtitiis sa COVID-19. At para sa ikatlong at huling pangungusap naman, kung panghihikayat na B, mas makabubuti, ang iyong sagot ay tumpak. Ang mas makabubuti ay karaniwang ginagamit para sa panghihikayat upang maging maayos ang plano at gawain na makakatulong na mapabuti ang isang tao o ng nakararami. Nakuha ba ang lahat ng tamang sagot? Mahusay! Kinagagalak kong malaman na kaya-kaya na ninyong matukoy ang mga elemento sa paggamit ng mga salitang nanghihikayat. Ilan lamang iyan sa madalas na ginagamit sa panghihikayat dahil marami pang mga salita. Gaya ng tara, kaya natin ito, totoo, tama, talaga, at sigurado. Lagi nating tandaan na nakatutulong ang mga salitang ito upang mahikayat tayo na maging mapagmasid at mapanuri sa ating paligid. Tunay nga na lubos na ninyong naunawaan ang ating nakaraang aralin. Ngayon naman ay dadako na tayo sa panibagong aralin sa Pilipino. Ikawalong baitang na hango sa MELC na nailalahad ang damdaming namamayani sa mga tauhan sa nabasa at napakinggan.
Ngayon, natitiyak kong handa na kayo para sa panibagong aralin. Babasahin ko ang maikling dialogo na likha ng inyong lingkod. Nag-uusap ang dalawang magkumaring sina Marites at Vicky. Marites: Mare, kumusta? Ano ang latest? Vicky: Mare, open-minded ka ba? Oo naman, Mare. Ano ba iyon? Sali ka, Mare, sa Team Payaman. Sa business, tiyak giginhawa ang inyong buhay. Sa halagang 2,000 piso, tutubo ka ng 5,000 sa loob ng isang buwan. Magbigay ka lamang at bahala na ang leader natin. Talaga, Mare? Kailangan ko nga ng pera. Mag-graduate na ang inaanak mo sa susunod na buwan. Sakto pala, Mare. Panghanda mo sa graduation. Kaya sali ka na sa Team Payaman? O sige, Mare, pambayad ng tuition ni Tolit yan. Kaya ibibigay ko na, total, tutubo naman. Pagkatapos ng isang buwan. No reply. Friendship over. Naunawaan ba ang aking binasa? Kung gayon, sagutin natin ang mga katanungan. Ano ang paksa ng usapan ng magkaibigan? Basahin natin ang sagot ni Irish ng San Vicente, Tarlac City, na ayon sa kanya, ang paksa ng magkaibigan ay tungkol sa pagsali ni Marites sa negosyo ni Vicky. Tama, kapantas. Ito nga ay tungkol sa panghihikayat ni Vicky na kung ganito kalaki ang kita, pero minsan pinag-iisipang ding mabuti. Sa bandang huli naman, ano ang nangyari sa magkaibigan? Ayon kay Austin ng Concepcion, Tarlac, na hindi na siya nireplyan ni Vicky sa mga chat niya na maaring nalugi sa negosyo? Mahusay, anak! Hindi na ibigay sa takdang araw ang kanilang usapan at sa bandang huli ay malinaw na ipinakita na siya ay niloko ng kanyang kaibigan dahil nababasa niya ang mga chat. Relate ba kayo, mga kapantas? Ano kaya ang ugnayan ng dialogong yan sa panloloko ng kaibigan? Malalaman natin yan sa nilalaman ng akdang tatalakayin natin ngayon. Halina't pakinggan at basahin natin ang nilalaman ng mga saklong sa pagtataksil ni Adolfo sa Florante at Laura. Nang makita ng aking matantong nasa bilangguhan ng bunying monarkat ang ama kong hirang, nagutos sa hukbot aming sinalakay hanggang di mapawi Albanyang bayan. Pagpasok na namin sa loob ng reyno, bilangguhay siyang una kong tinungo. Hinango hanghari ang duking ama ko, saka ginuoy isa si Adolfo. Labis ang ligayang kinamtam ng hari at ng natimawang kamahalang pili. Si Adolfo lamang ang nagdalamhati sa kapurihan kong tinamo ang sanhi. Pangimbulo niya'y lalo nang nag-alab nang ako'y tawaging tanggulan ng syudad at ipinagdiwang ng haring mataas sa Palasyo Real ng lubos na galak. Saka nahalatang ako'y minamahal ng aking pinag-uusig niyang karektan. Ang Konde Adolfo'y nagpapakamatay dahil sa korona kay Laurang makasal. Lumago ang binhing nagmula sa Atenas, ipinunla na sang ako'y ipahamak. Kay Adolfo'y walang bagay na masaklap para ng buhay kong hindi nauutas. Di nag-ilang buwan ang sareynong tuwa at pasasalamat sapagkat timawa. Dumating ang isang hukbong maninira na mga taga-Turkiyang masakim na lubha. Dito ang panganib at pag-iiyakan ng bagong nahugot sa dalitang bayan.
lalo na si Laura't ang kapangahambahan. Ako ay saming palad sa patayan. Sapagkat hinaral akong inatas ng hari sa hukbong sa moro'y lalabas. Naghuli ang loob ng bayang nasindak. Puso ni Adolfo'y parang nakamandag. Niloob ng langit na aking masupila ang hukbo ng bantog na si Miramulin. Siya mulang araw na ikinalagim sa reynong Albania ng Turkong masakim. Bukod dito'y madlang digma ng kaaway, ang sunod-sunod kong pinagtagumpayan. Ano pat sa aking kalis na matapang, 17 hari ang naging sigalang. Isang araw akong bagong nagbiktorya sa Etolya, syudad na kusang binaka, tumanggap ng sulat ng aking monarka, maigpit na biling umuwi sa Albania. At ang paninihala sa dala kong hukbo, pinagkatiwalang iwan kay Menandro, nooy di tumulak sa Etolyong reyno. Pagsunod sa harit Albanya'y tinungo. Nang dumating akong gabing kadiliman, pumasok sa reynong walang agam-agam. Pagdakay na kubkob, laking kaliluhan ng may 3,000 sandataan. Di binigyang daang akin pang mabunot ang sakbat na kalis at makapamuok. Buong katawan ko'y binidbid ng gapos, pinilit sa karsel na katakot-takot. Sabihing ang aking pamamanghat lumbay, lalo ng matangtong monarkiya'y pinatay. Nang Konde Adolfo kusang idinamay ang ama kong kirog na papagpalayaw. Ang nasang yumamat haring mapatanyag at uhaw sa aking dugo ang yumabag sa puso ng konde sa gawang magsukab. O napakarawakal na Albanyang syudad. Baigpit kang aba sa mapagpunuan ng hangal, na puno at masamang asal sapagkat ang haring may hangad sa yaman ay maringampas ng langit sa bayan. Ako'y lalong habat dinaya ng ibig may kahirapan pang para nang marinig na ang prinsesa ko'y nangakong maigpit pakasal sa Konde Adolfong Balawis. Ito ang nagkalat ng lasong masidhi sa gubat ng kaing pusong mapighati at pinagnanasa ang buhay ko'y mapadali sa pinanggalingang walang masauli. Naunawaan ba ang binasa kong tanong? Magaling! Tingnan natin ngayon kung talagang nauunawaan ninyo ang mga saknong sa pagtataksil ni Adolfo. May hinihanda akong ilang katanungan na inyong sasagutin. Maaring i-comment sa Facebook livestream, i-text sa aking numero, at maaring isulat sa malinis na papel. Ngayon, magkakaroon tayo ng isang gawain na damdamin ko, tukuyin mo. Tukuyin ang damdaming ipinapahiwatig ng bawat saknong, piliin ang letra ng tamang sagot. Ipaliwanag ang naging kasagutan. Para sa saknong 324, anong katangian ang pinakita ni Florante na maaring tularan ni numan sa saknong na ito? A. Katapangan, B. Kaduwagan, C. Kayabangan, D. Kabiguan. Basahin natin ang naging kasagutan ni Macy ng Kapas Tarlac na A. Katapangan, sapagkat nakipagsapalaran sila para mabawi ang Albania. Tumpak na tumpak, anak, ipinakita ni Florante ang kanyang katapangan para sa ama na ikinulong at para sa kanyang bayan, ang bayan ng Albania, na magkamit ng kalayaan mula sa mga Moro na nananakop dito. Para sa saknong 325, ano ang naramdaman ni Florante nang makita ang kalagayan ng kanyang ama sa bilangguan? A. Naawa, B. Tuwa, C. Selos, D. Lungkot.
Basahin natin ang sagot mula kay Prince ng San Manuel, Tarlac City. Ayon sa kanya, ang naramdaman ni Florante ay A na awa dahil sa kalagayan ng ama sa kulungan. Magaling! Kuwang-kuwa mo, kapantas, na siya na may talagang naawa sa kanyang ama dahil sa kalunos-lunos na kalagayan nito na hindi niya inaasahan na mangyayari iyong sa kanyang amang duke. Sa saknong 327. Pangatlong katanungan, ano ang naramdaman at sumidhi lalo sa damdamin ni Adolfo sa mga natuklasan niya? A. Galit, B. Tuwa, C. Selos, D. Lungkot. Ulitin ko, ano ang naramdaman at sumidhi lalo sa damdamin ni Adolfo sa mga natuklasan niya? A. Galit, B. Tuwa, C. Selos, D. Lungkot. Tingnan naman natin ang sagot ni Marivic ng Tarlac National High School na ang naramdaman ni Adolfo ay C. Selos sapagkat naiinggit siya sa mga tagumpay ni Florante. Mahusay, kapantas! Halatang-halata ang kanyang pagsiselos. Ang matinding panibugo o pagsaselos ni Adolfo at may kasamang inggit mula pa sa Atenas sapagkat ang mga tinatamasa ni Florante simula pa lamang sa pag-aaral nila ay makikita na ang pagiging isang leader nito. At lalo siyang nanibugho sapagkat pinapangarap na iibig si Laura sa kanya. Ngunit lahat ng mga ninais niya ay natamo ni Florante. Sa saknong 342, pang-apat na katanungan. Ano ang naging damdamin ni Florante sa saknong na ito? A. Nalungkot, B. Masaya, C. Nadismaya, D. Nainis. Alamin nga natin ang sagot ni Jessica ng Maliwalo National High School. At ayon sa kanya, A. Nalungkot si Florante sapagkat nabalitaan niyang si Laura ay magpapakasal kay Adolfo. Napakahusay ng iyong kasagutan, anak. Tunay na nalungkot si Florante na ang kanyang puso nang mabalitaan na magpapakasal si Laura. Parang gumuho ang kanyang mundo sa nangyaring ito, na pinagtaksilan siya ni Adolfo sa gawa-gawang liham na naging dahilan upang si Florante ay mabihag ng kanyang mga tauhan. Sa ikalimang bilang at panghuli, nag-uusap ang dalawang tauwang sina Aladin at Florante na ayon kay Aladin, bihirang balita'y magtapat kung magkatotoo'y marami ang dagdag at saka madalas ilala ng tapang ay ang guni-guning takot ng kalaban. Ang isang girerong palaring magdiwang, mababalita at pangingilagan. Samantalang ayon kay Florante, huwag ding maparis ang girerong bantog sa palad kong amis at sa kaaway may di na ninanais ang laki ng dusang aking napagsapit. Ang tanong sa ikalimang bilang, ano ang nais iparating ni na Aladin at Florante? Ano ang damdamin ang namayan sa dalawang tauhan? A. Makasarili, B. Mapagbigay, C. Mapagmalasakit, D. Mapagtiwala. Basahin nga natin ang sagot ni Michelle ng Paniki Tarlac. Ayon sa kanya ay C. Pagmamalasakit. Makikita ang pagiging pagmalasakit ni na Florante at Aladin sa kanilang kapwa at sa bayan. Sa kabila na pagiging Kristiyano ni Florante
at Muslim naman ni Aladdin. Mahusay, masasalamin sa kanilang pahayag ang pagiging maginoo, sadyang kahanga-hanga para sa atin ang ganitong pag-uugali. Una, ang kababangan ng loob ni Aladdin. Bagamat tinitingala siya ng iba sa kagitingan sa pakikipagdigma, ay nagpakita pa rin ng pagpapakumbaba. Sa ikalawa naman, ang pagiging makatao at mapagmalasakit ni Florante na sa gitna ng kanyang pagdurusa ay hindi niya naiisip na maranasan mabayan. At sa kanilang kapwa at sa paggawa ng kabutihan. Ako'y lubhang nasisiyaan sa pinakita ninyong pakikilahok sa ating talakayan sa araw na ito. Tiyak kong tunay ninyong nauunawaan ang nilalaman at ang damdamin ng mga tauhan. Tandaan, ay kailanman ay hindi magiging masaya at uunlad ang buhay. Kilalaning mabuti ang mga taong nakakasalamuha upang tumagal ang pagsasama. Naway, isabuhay natin ang nais ipabatid ang naaral ng araling ito. Para sa inyong huling gawain sa araw na ito, na ipapasa sa inyong Google Classroom sa Pilipino, babasahin ko na lumikha ng 2 o higit pang salawikain tungkol sa naidudulot ng katapangan, katapatan, at kataksilan. Ulitin ko, lumikha ng 2 o higit pang salawikain tungkol sa naidudulot ng katapangan, katapatan, at kataksilan. Ang inyong guro sa Filipino 8 ang magwawasto ng inyong gawain. Mga kapantas, inaasahan kong ipapasa ninyo ang gawain ito sa inyong mga guro. Sigurado akong matutuwa sila sa inyong ipinakitang kahusayan sa pag-aaral. Naway lubos ninyong nauunawaan ang ating aralin ngayong araw. Laging isa-isip at isa-puso, walang ligaya sa lupa na di dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa magandang kinabukasan. Hanggang sa muli, ako si Binibining Rachel Espileta, ang inyong gurong broadcaster sa Filipino 8. Maraming salamat sa pakikinig. Ng pamumuhay, kabahagi mo, Radyo Pilipino, sumasahim papawid sa DWPR 1296, Dagupan, DZTC 828, Tarlac, DZLT 1188, Lucena, DZYM 1539, Mindoro, DWRL 1080, Legazpi, DWRN 657, Naga, DYRB 540, Cebu, DYRL 1035, Bacolod, DYRN 1134, Dumaguete, DXCO 1044, Cagayan de Oro, DXGS 765, General Santos, DXOC 1494, Ozamis, DXOW 981, Davao, at Radio Filipino Podcast Center, Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Filipino, napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiofilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radio Filipino.
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, Grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa DCTC Radio Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta kayo, mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpupursigi at pagpapahalaga sa edukasyon na matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikasyam na baitang, Ginoong Jobet P. Ordonez, sumasahing papawid mula sa bayan ng Milapas, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na natutukoy ang mga hakbang
sa pagbuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago natin simulan ang bagong aralin, magkaroon muna tayo ng maikling pagbabalik-aral sa ating ginawang talakayan sa nakaraan. Ating pinasimulan sa ating nakaraang talakayan ang mga hakbang upang kayo ay makabuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Ating nalaman mula sa ating ginawang pag-aaral na kailangan munang magkaroon ng personal na pagtataya o self-assessment bago simulan ang paggawa ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Ipinaunawa rin sa inyo mula sa ating ginawang pag-aaral na kailangang nakasalig o nakabatay sa ating mga pagpapahalaga at pinahahalagahan ang ating gagawing personal na pahayag ng misyon sa buhay. Inyo ring nalaman na upang makagawa ng personal na pahayag ng misyon sa buhay, ay nararapat muna na masagot ang mga mahahalagang katanungan na ito ay nakabatay sa inyong mga layunin sa buhay, pagpapahalaga, ninanais na marating, at mga taong makakatulong o makakasama ninyo sa inyong personal na pahayag ng misyon sa buhay. Sa huli, ipinaunawa sa inyo na ang paglikha ng personal na pahayag ng misyon sa buhay ay hindi madalian at ito ay maaaring magbago o mapalitan depende sa sitwasyon ng buhay ng isang tao. Subalit ang kahalagahan nito bilang gabay sa pagtahak ninyo sa hinaharap na buhay ay nananatili. Kaya nga mahalaga na kayo ay makabuo ng inyong sariling personal na pahayag ng misyon sa buhay. Sa araw na ito, ating ipagpapatuloy ang ating pag-aaral patungkol sa mga hakbang sa pagbuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Bago natin simulan ang ating talakayan, nais ko lang ipaalam sa inyo na ang mga konsepto na ating pag-aaralan sa araw na ito ay inyong mababasa sa inyong Self-Learning Module 6 ng ESP9 para sa ika-4 na markahan. Kung kayo naman ay gumagamit ng Learning Activity Sheet na ginawa ng SDO Tarlac Province, maaari ninyong gawing referensya ang ika-6 na linggo ng Learning Activity Sheet para sa ika-4 na markahan. At kung may learning material naman kayo ng ESP9, ay maaari ninyo itong buksan sa pahina 241 hanggang 242 upang mas masundan at maintindihan ninyo ang ating gagawing talakayan. Ngayon ay atin nang simulan ang ating aralin. Sa ating nakaraang talakayan ay pinag-aralan na natin
ang mga bagay na kailangan ninyong isaisip sa pagbuo ng inyong personal na pahayag ng misyon sa buhay. Kinakailangan na kayo ay magkaroon ng pansariling pagtataya o personal assessment at alamin ang inyong mga pagpapahalaga at pinahahalagahan bago kayo makabuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Kailangan din ninyong tiyakin na ang personal na pahayag ng misyon sa buhay na inyong gagawin ay kasang-ayon sa ninanais ninyong makamit o marating sa buhay at nakasisiguro kayo na ito ang layunin ninyo sa buhay na nais ninyong maisakatuparan. Kung ang mga konsepto at katanungang ito ay nabigyang linaw at nasagutan na sa inyong sarili, maaari mo nang simulan ang paggawa ng iyong personal na pahayag ng misyon sa buhay. Mayroon kang format na kailangang sundan upang mas mapadali at epektibo ang pagsunod at pagsubaybay mo sa pagsasakatuparan ng iyong personal na pahayag ng misyon sa buhay. Sa paggawa ng iyong personal na pahayag ng misyon sa buhay, dapat mong isaalang-alang ang kriteryang SMART. Ito ay isang acronym na ang ibig sabihin, bawat letra ay may kahulugan. Ang S ay para sa specific. Ang M ay para sa measurable. Ang A ay attainable. Ang R ay relevant. At ang kahulugan ng T ay time-bound. Ito ay mahalaga upang maging konkreto sa iyo ang iyong tatahakin sa iyong buhay. Atin ngayong iugnay ang kriteryang SMART upang epektibo ninyong mabuo ang inyong personal na pahayag ng misyon sa buhay. Ating isa-isahin ang katangian ng bawat kriteria. Ang una ay S para sa specific. Kailangan ang lahat ng isusulat mo sa iyong personal na pahayag ng misyon sa buhay ay espesipiko. Kung kaya't mahalaga na ikaw ay magnilay upang makita mo ang nais mong tahakin. Hindi makatutulong sa iyo kung pabago-bago o paiba-iba ang iyong nais. Kailangan mong siguraduhin ang iyong gagawin. Ang pangalawa ay M para sa measurable. Nasusukat mo ba ang iyong kakayahan? Kailangan na ang isusulat mo sa iyong personal na pahayag ng misyon sa buhay ay kaya mong gawin at isakatuparan. Dapat mo rin na pagnilayang mabuti kung ito ba ay tumutugma sa iyong mga kakayahan bilang isang tao, sapagkat kung hindi, ay hindi mo rin ito mabibigyan ng katuparan. Ang pangatlo ay A para sa attainable. Kailangan mong itanong sa iyong sarili kung ang personal na pahayag ng misyon sa buhay ay makatotohanan. Ito ba ay kaya mong abutin o kaya mo itong gawin? Ito ba ay mapanghamon?
kailangan mong masiguro na anuman ang ilalagay mo sa personal na pahayag ng misyon sa buhay ay matatapos at mapagtatagumpayan mo anuman ang maging hadlang upang makamit ito. Pang-apat ay R, para sa relevant. Ito ba ay angkop para makatugon sa pangangailangan ng iyong kapwa? Isa ito sa kinakailangan mong tignan at suriin sa pagbuo mo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Dito, kailangan na ituon mo ang iyong isip na ang buhay ay kailangan na ibahagi sa iba. Ang panghuli ay T, para sa time bound. Kailangan na magbigay ka ng takdang panahon o oras kung kailan mo maisasakatuparan ang iyong isinulat. Ito ang magsasabi kung ang personal na pahayag ng misyon sa buhay ay iyong nagawa o hindi. Kailangan mo rin na itakda kung ito ay pangmatagalan o pangmadalian lamang upang maging gabay mo ito sa iyong mga pagpaplano at pagpapasyang gagawin. Kung ang isang barkong naglalayag sa dagat sa gabi at sa panahong may malakas na bagyo ay makaranas ng kawalan ng direksyon, ano kaya ang gagabay dito upang maiwasan ang pagkaligaw sa daan at malayo sa kapahamakan? Walang iba kundi ang lighthouse. Ito ay isang tore o gusali na kumukuha ng liwanag mula sa lampara o lenses at ginagamit bilang gabay ng mga manlalayag na barko upang malayo sa panganib at pagkaligaw. Sa inyong pagbuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay, para kang gumagawa ng sarili mong lighthouse na siyang magiging gabay sa iyong tinatahak na direksyon sa buhay upang hindi ka maligaw at mapahamak at upang marating mo ang iyong mga naisin na nagtatagumpay. Bilang paglalahad sa ating ginawang talakayan sa araw na ito, narito ang mga mahahalagang punto na dapat ninyong matandaan. Una, sa pagbuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay, may format na kailangang sundan upang mas mapadali at maging epektibo ang pagsasakatuparan nito. Ikalawa, sa paggawa ng personal na pahayag ng misyon sa buhay, kailangang isaalang-alang ang kriteryang SMART. At pangatlo, ang pagbuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay ay parang pagbuo ng iyong sariling lighthouse na siyang magtuturo at gagabay sa iyo sa tamang landas na iyong tinatahak sa buhay. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon.
Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, sapagkat ito ay hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng mga nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Ang ating gagawin ay tama o mali. Magbibigay ako ng 5 pahayag at inyong tutugunan kung ito ba ay tama o mali batay sa ating ginawang talakayan kanina. Handa na ba kayo? Kung gayon ay simulan na natin. Unang pahayag. Gusto ni Edward na maging isang doktor. Nang tanungin siya kung anong klaseng doktor ang gusto niyang maging, ang sabi niya ay isang pediatrician o doktor ng mga bata. Ito ay pagpapakita ng pagiging espesipiko o specific ng personal na misyon sa buhay. Gusto ni Edward na maging isang doktor. Nang tanungin siya kung anong klaseng doktor ang gusto niyang maging, ang sabi niya ay isang pediatrician o doktor ng mga bata. Ito ay pagpapakita ng pagiging espesipiko o specific ng personal na misyon sa buhay. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay mahusay. Ikalawang pahayag. Pangarap ni Annalyn na maging isang stewardess sa isang sikat na airline company. Subalit walang kakayahan ang kanyang mga magulang para ipangtustos sa kanyang napiling kurso. Ang pahayag ni Annalyn na gusto niyang makamit sa buhay ay maituturing na attainable kung gagamitin ang format na SMART. Pangarap ni Annalyn na maging stewardess sa isang sikat na airline company. Subalit walang kakayahan ang kanyang mga magulang para ipangtustos sa kanyang napiling kurso. Ang pahayag ni Annalyn na gusto niyang makamit sa buhay ay maituturing na attainable kung gagamitin ang format na SMART. Ang sagot ay mali sapagkat kapag sinabing attainable, may kakayahan at kayang isakatuparan ang personal na pahayag ng misyon sa buhay. Ikatlong pahayag. Noong magpasulat ang kanilang guro ng nais nilang makamit sa hinaharap, isinulat ni George na nais niyang maging astronaut kahit na alam niyang malabo itong mangyari. Ito ay isang halimbawa na ang dapat mong ilagay sa iyong personal na pahayag ng misyon sa buhay ay ang pangarap mo na imposibleng maabot. Noong magpasulat ang kanilang guro ng nais nilang makamit sa hinaharap, isinulat ni George na nais niyang maging isang astronaut kahit na alam niyang malabo itong mangyari. Ito ay isang halimbawa na ang dapat mong ilagay sa iyong personal na pahayag ng misyon sa buhay ay ang pangarap mo na imposibleng maabot. Ang sagot ay mali sapagkat kinakailangang makatotohanan ang iyong ilalagay sa iyong personal na pahayag ng misyon sa buhay. Ika-4 na pahayag. Gusto ni Tina na maging isang guro sapagkat nais niyang makatulong sa kanilang lugar
na turuan ang mga bata sa pag-aaral. May kaugnayan ito sa pagiging relevant sa pagbuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Gusto ni Tina na maging isang guro sapagkat nais niyang makatulong sa kanilang lugar na turuan ang mga bata sa pag-aaral. May kaugnayan ito sa pagiging relevant sa pagbuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay magaling. At ikalimang pahayag, gumawa ng isang timeline chart si Charlie upang makamit ang kanyang minimithi sa hinaharap. Isinulat niya ang takdang panahon kung kailan siya magtatapos ng pag-aaral at magiging isang ganap na abogado. Ang ginagawang ito ni Charlie ay nakapaloob sa tinatawag na pagiging time-bound ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Gumawa ng isang timeline chart si Charlie upang makamit ang kanyang minimithi sa pagtatapos sa hinaharap. Isinulat niya ang takdang panahon kung kailan siya magtatapos ng pag-aaral at magiging isang ganap na abogado. Ang ginagawang ito ni Charlie ay nakapaloob sa tinatawag na pagiging time-bound ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay mahusay. Binabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheet. Inaasahan ko na inyo itong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Bago ako magtapos sa aking pagsasahimpapawid, nais kong ipahayag ang aking pasasalamat sa aming Education Program Supervisor sa ESP, Sir Emmanuel Reganit, sa pagbibigay ng pagkakataon na makasama sa ganitong inisyatibo ng paghahatid ng tulong sa pagkatuto ng mga mag-aaral. Sa aming punong guro sa Lapas National High School, Sir Alexander Amigo, sa head teacher ng ESP sa aming paaralan, Ma'am Lani Kalma, sa aking mga kapwa guro at mga estudyante, maraming salamat po sa inyong suporta. Gayon din sa mga staff at technical working group ng RTV Tarlac na pangunahing katuwang upang bigyang katuparan ang ganitong proyekto. Maraming salamat po. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyang, Ginoong Jobet P. Ordonez, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Lapas, lalawigan ng Tarlac. Nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng pagkakataon at panahon. Hanggang sa muli at maraming salamat sa pagsubaybay.
na ang first Filipino Olympic medalist ay si Teofilo Ildefonso. Siya ang kauna-unahang Pinoy at Southeast Asian na nakasungkit ng Olympic medal sa swimming division. Tungong Pidig, Ilocos Norte, nagsimula siyang sumali sa mga paligsahan noong 1921 at nakaipon ng halos 100 medals. Noong World War II, nakipaglaban din siya sa mga Hapon at nakaligtas sa Bataan Death March. Ngunit binawian siya ng buhay sa Capas Concentration Camp at hindi na muli natagpuan ang mga labi nito. Alam nyo na, yan ang first Filipino Olympic medalist. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radio Filipino, DZTC, 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Hello viewers and listeners, good afternoon. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radio Filipino Tarlac, and now on Channel 100 of Converge Cable TV. I am Gaby Conanan, your teacher broadcaster for Science Grade 9, live here at Capas Tarlac via remote live broadcast. For any questions or clarifications regarding our lesson today, you can write them in our Facebook live comment section, or you can send them to my messenger account or on my cell phone number 0991-324-5139. I will do my best to attend to all your concerns. Surely, today is another fun-filled learning experience in Science 9. So learners, are you ready? Very good. Just stay tuned and don't change your frequency. Find your most comfortable place as you listen and watch to our discussion. Use your attentive ears and watchful eyes to better understand the lesson. Also, don't forget to bring your compendium and learning activity with you. Same with your paper and pen so you can jot down important notes as we go along with our lesson. May I also remind you to bring your calculator so you can follow our discussion. I think you are now ready to explore the beauty of our world through science. Last time, we discussed momentum and collisions, wherein we learned that momentum is directly proportional to mass and velocity, meaning as mass and velocity increases, momentum also increases. We've also learned that energy is the ability to do work. And of course, we also studied
the law of conservation of mechanical energy. Today, we're going to perform activities to demonstrate conservation of mechanical energy. Before we begin our lesson, we will first refresh ourselves on this law by doing this simple activity. All you have to do is to study and analyze the given illustration. You may write your answer in your paper or in FB live comment section. Are you ready? Here we go. Based on the illustration given, at what position does the pendulum possess? A. The lowest and highest potential energy. B. The lowest and highest kinetic energy. I will give you 5 seconds to do that. Very good. The lowest potential energy is at point B. At this point, all the potential energy at point A is converted to kinetic energy. Thus, the potential energy is 0. While the highest potential energy at these points A and C. At point A, which is our starting point, has the highest potential energy. And at point C, as the pendulum moves from B to C, the kinetic energy decreases and is converted to potential energy until it reaches point C. That is why PE is at point C, the highest. For the lowest and highest kinetic energy, since we already determined the lowest and highest potential energy, it is now easy for us to determine the lowest and highest KE. How? By applying the law of conservation of mechanical energy. Wherein this law, it tells us that in a system, if the PE is maximum, the KE is 0 and vice versa. Thus, from the given illustration, the lowest KE is at point A and C, since at these points, the PE is highest, while the highest KE is at point B because PE at this point is 0. Did you follow, learners? For that, I believe you are now ready to absorb our lesson for today. Today, we will discuss the law of conservation of mechanical energy mathematically, meaning we will discuss this topic using mathematical equations. To warm us up and activate our brain cells, let us do this activity. Identify what is being defined. To make this activity exciting, arrange the scrambled letters for each number to get the correct answer. Are you ready? Let's start. It is the amount of material packed in an object. What is it? Very good. The correct answer is mass. How about this one? It is defined as the rate of change of speed. What is it? Correct. That is acceleration. Number 3. The force by which a planet or other body draws object toward its center. The correct answer is gravity. And lastly, number 4, it is the measurement from base to top. Yes, you are right. That is height. Did you enjoy our activity? Those terms have something to do with our lesson today. For today, we will be discussing the conservation of mechanical energy using mathematical equation. Again, be ready with your calculators so you can follow our discussion. As we have discussed last Monday, the law of conservation of mechanical energy states that the sum of the kinetic energy and potential energy in a conservative system is constant
and equal to the mechanical energy of the system. In symbols, we have TE equals PE plus KE, where TE is the total energy. Take note that the unit of energy is joule, or capital J, named in honor of the English physicist James Prescott Joule. In an isolated system where there are no mechanical energy due to friction, the change in potential energy is equal to the change in kinetic energy. This means that all the kinetic energy and potential energy before an interaction equal all the kinetic and potential energy after the interaction. In symbols, we have KEI plus PEI equals KEF plus PEF. I means initial and F means final. Since we have change in KE and PE, thus we have the initial kinetic energy plus potential energy initial is equal to final kinetic energy plus final potential energy. Since KE is equal to 1/2 mv squared and PE is equal to MAGH, where M is mass, V is velocity, AG is acceleration due to gravity, which is equal to 9.8 meters per second square, and H is height. Thus, substituting these equations to KEI plus PEI equals KEF plus PEF, we have 1/2 MVI squared plus MAGHI equals 1/2 MVF squared plus MAGHF. These are the equations that we will be using in our discussion. Are you ready to solve problems? Here is sample problem number 1. Read and analyze the problem. Look what is being asked. Here we go. A 50-kilogram sack of rice falls from a building and reaches the ground 20 meters below. Find its A. Initial PE, B. Maximum KE, C. KE and PE 10 meters above the ground, and D. Velocity upon reaching the ground. Based on the problem, we have the mass of the sack of rice, which is 50 kilograms, and the height, which is equal to 20 meters. Don't forget that AG is always given, and this is always constant at 9.8 meters per second square. What are required? Very good. We are looking for A. Initial PE, B. Maximum KE, C. KE and PE at 10 meters above the ground, and D. Velocity of the sack of rice upon reaching the ground. So, for letter A, here's the solution. Initial PE taken from the top, thus PE equals MAGH. Substituting the value, we have PE equals 50 kilograms times 9.8 meters per second square times 20 meters. PE then is equal to 9,800 joules. Who got it right? Very good. How about for letter B? For B, we are going to look for maximum KE. Since the maximum KE is equal to the total PE at the top, therefore, KE is equal to 9,800 joules. For letter C, the unknown are the PE and KE at 10 meters above the ground. Again, we have this equation. PE equals MAGH. Same with our equation on question A.
but the height this time is 10 meters. Are you ready, learners, to solve for PE and KE? Let's do it. PE equals MAGH. Substituting the values, we have PE equals 50 kilograms times 9.8 meters per second square times 10 meters. PE then is equal to 4,900 joules. The KE equals TE plus PE. KE then is equal to TE minus PE. KE is equal to 9,800 joules minus 4,900 joules equals 4,900 joules. What have you noticed with KE and PE? Very good observation. They are equal. Why do you think they are equal? Yes, very good. At this point, the sock is at the middle of the initial position of 20 meters above the ground. While the sack of rice is falling, the potential energy is transformed partially into kinetic energy until it reaches the 10-meter height. At this point, half of the potential energy is converted into kinetic energy. That is why the PE is equal to KE. And lastly, for letter D, the velocity of the sack of rice upon reaching the ground. From our general equation of KE equals 1/2 mv squared, we will derive an equation for velocity. Velocity then is equal to the square root of 2KE divided by mass. Substituting the values, we have velocity equals square root of 2 times 9,800 joules divided by 50 kilograms. Velocity then is equal to 19.80 meter per second. We use 9,800 joules as our KE because at this point the KE is maximum. Here is another example. Sample problem number 2. What you see is a 60-kilogram train rider on a roller coaster. Based on the illustration given, solve the following. A. PE and KE at position A. B. Velocity at position B. C. KE at position C. Don't forget that the maximum PE of the boy is 29,400 joules. For letter A, we are going to solve for PE and KE at position A. The given are mass equals 60 kilograms, AG equals 9.8 meters per second square, height equals 30 meters. For the solution, the equation will be PE equals MAGH. Next step is to substitute the value for each quantity. Thus, PE is equal to 60 kilograms times 9.8 meters per second square times 30 meters. PE then is equal to 17,640 joules. The KE can be solved using the law of conservation of mechanical energy. TE equals PE plus KE. KE then is equal to TE minus PE. KE equals 29,400 joules minus 17,640 joules equals 11,760 joules. For letter B, we are looking for velocity at point B. What are the given? Very good. We have the mass which is equal to 60 kilograms and the KE of 11,760 joules, which is the same as the KE at position A.
since they have the same height. Solution. Velocity is equal to the square root of 2ke divided by mass. Substituting the values we have, velocity is equal to square root of 2 times 11,760 joules divided by 60 kilograms. Velocity then is equal to 19.80 meters per second. And at position C, we all know that upon reaching the ground, the kinetic energy is at its maximum. Since PE maximum is equal to KE maximum, and since PE maximum is equal to 29,400 joules, therefore, KE maximum is equal to 29,400 joules. I believe at this point you have already followed and understood our lesson. For additional exercise, here is another sample problem. A 250 kilogram wrecking ball that is initially at rest loses 2,450 joules of potential energy just before it hits the ground. Calculate the kinetic energy and the velocity of the wrecking ball at this point. At this point, the potential energy has completely converted to kinetic energy. Thus, PE maximum is equal to KE maximum. Since PE maximum is equal to 2,450 joules, therefore, KE maximum is also equal to 2,450 joules. How about the velocity of the wrecking ball at this point? Very good. The velocity is equal to 4.43 meters per second. How is that so? Velocity is equal to the square root of 2ke divided by mass. Velocity is equal to square root of 2 times 2,450 joules divided by 250 kilograms. Velocity is equal to 4.43 meters per second. That's it, grade 9 learners. Hope that's added to your file of scientific knowledge. Now, let's see how much you have learned from today's lesson by doing this short quiz. With your paper and pen, write through if the statement is correct and false if it is incorrect. You may also utilize our FB page comment section for your answers. Are you ready? Here we go. Number 1. A ball rolling down a hill has both kinetic and potential energy. True or false? I'll repeat. A ball rolling down a hill has both kinetic and potential energy. True or false? Number 2. As the mass and velocity of a body increases, its kinetic energy decreases. True or false? As the mass and velocity of a body increases, its kinetic energy decreases. True or false? Number 3. The kinetic energy of a falling body has its maximum upon reaching the ground. True or false? The kinetic energy of a falling body is at its maximum upon reaching the ground. True or false? Number 4. The total energy is equal to PE minus KE. True or false? Total energy is equal to PE minus KE. True or false? And lastly, number 5. Applying the law of conservation of mechanical energy, the maximum potential energy is equal to the maximum kinetic energy. True or false? Applying the law of conservation of mechanical energy,
the maximum potential energy is equal to the maximum kinetic energy. True or false? Are you done? Now let's check your answers. Number 1. A ball rolling down a hill has both kinetic and potential energy. The correct answer is true. Number 2. As the mass and velocity of a body increases, its kinetic energy decreases. Did you answer false? That is correct. As the mass and velocity of a body increases, its kinetic energy also increases. Number 3. The kinetic energy of a falling body is at its maximum upon reaching the ground. The correct answer is true. Number 4. The total energy is equal to PE minus KE. What's your answer? Correct. The answer is false. Total energy is equal to the sum of PE and KE. Number 5. Applying the law of conservation of mechanical energy, the maximum potential energy is equal to the maximum kinetic energy. The correct answer is true. Did you get all the correct answers? That's awesome, learners! For your assignment, on a clean intermediate paper, answer the following and submit to your Science 9 teacher. What is the current potential energy of a 0.3 kilogram tennis ball that is about to roll off the edge of a 1.5 meter tall table? Before we end our lesson today, let me share to you a quote from Michael Gungur. Spend your energy on things you believe in, and do them honestly and to the best of your ability. Thank you so much, learners, for listening. Just keep on tuning to our radio station, DZTC Radio Filipino Tarlac, and keep watching RTV Tarlac Channel 26, as well as Channel 100 of Converge Cable TV. Again, this has been Ma'am Gady Conanan, your Science 9 teacher broadcaster, leaving you with a saying, practice energy conservation for the future generation. Good day, everyone. God bless us all. Keep safe. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Tuberculosis. Gaano katagal ang gamutan ng TB? Ang tuberculosis treatment ay umaabot ng 6 hanggang 8 buwan na pag-inom ng gamot. Kapag naman ito ay naantala, maaaring umabot ng 2 taon ang gamutan. Tandaan, ang TB ay hindi namamana, hindi nakukuha sa pagpapagod, pagpupuyat o pagkatuyo ng pawis sa likod. Hindi na ipapasa sa paghawak ng gamit ng taong may TB. Hindi nakukuha sa kagat ng lamok. Kaya kung may suspetsa, agad kumonsulta. Libre ito. Maging bahagi ng TB-Free Pinas. Konsultayo sa ating mga primary care provider para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health.
Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learned and have fun together. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good afternoon. Welcome to Aral TarlakHenyo. Here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. And we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. This is Bianca Maridugay, your anchor teacher today for Mathematics Grade 9. Streaming live from Concepcion, Tarlac. Get ready to listen and try to be focused and be at its best. In today's lesson, we will continue our discussion about solving problems involving oblique triangles. And again, you are expected to solve problems involving oblique triangles, recall the formula of law of sine and law of cosine, and identify which law is applicable to be used in solving the problem. Since we are dealing with oblique triangles, we can solve the unknown parts of it using law of cosine and law of sine. Let us have a recap of the cases for us to know the applicable law to be used. In law of sine, if triangle ABC has sides A, B, C as shown, A over sine A is equal to B over sine B is equal to C over sine C. Based on the law, there are two possible cases in which the law of sine is applicable to use. Case 1, if the given are two angles and any side, ASA or the AAS case. And the case 2 is if two sides and a non-included angle are given, or the SSA case. In the law of cosine, if triangle ABC has sides A, B, and C as shown, A squared is equal to B squared plus C squared minus 2BC cosine A. B squared is equal to A squared plus C squared minus 2AC cosine B. And C squared is equal to A squared plus B squared minus 2B cosine C. Also, based on the law, there are two possible cases in which the law of cosine is applicable to use. Case 1, if the given are two sides and an included angle, or the SAS case. And the case 2, if all three sides are given, or the SSS case. Can you follow, class? That is great.
Let us now begin to solve problems involving oblique triangles. But before that, let me enumerate to you the following steps in solving problems involving oblique triangles. First, draw a sketch of the problem or the situation. Second, label the known and unknown sides and angles. For the third step, based on the given, identify which law is applicable to be used in solving the problem. Then, solve for the unknown and supply the proper unit to the final answer. And for the last step, check if necessary. Again, first is to draw a sketch of the problem or the situation. Second, label the known and unknown sides and angles. And for the third step, based on the given, identify which law is applicable to be used in solving the problem. Then, solve for the unknown and supply the proper unit to the final answer. And for the last step, check if necessary. Let us now have the first illustrative example. An isosceles triangle has sides that measures 36 centimeters, 36 centimeters, and 27 centimeters. Find the measure of each angle. For our first step is to illustrate the problem. I'll be giving you 10 seconds to illustrate the problem on your notebook while I read the problem once again. Your timer starts now. An isosceles triangle has sides that measures 36 centimeters, 36 centimeters, and 27 centimeters. Find the measure of each angle. Are you done? I believe that you are all familiar with the isosceles triangle. Isosceles triangle is a triangle that has two sides of equal length. Again, isosceles triangle is a triangle that has two sides of equal length. For the second step, we label the known and unknown parts of the triangle. Let's say we have triangle ABC with sides A, B, and C. So in the problem, what are the known parts? Again, let us say that we have triangle A, B, and C with sides A, B, and C. In the problem, what are the known parts? Very good. All three sides are given. And since it is an isosceles triangle, we have two equal sides, the side A and side C, with the length 36 centimeters. And the other side, which is B, measures 27 centimeters. Now, what are the unknown parts? Again, what are the unknown parts? That is right. The three angles are the unknown. In the problem, we are asked to solve for the angles of the given isosceles triangle. Again, we are asked to solve for the angles of the given isosceles triangles. Now that all sides are given, so we have SSS case. What law are we going to use? Again, with the given case, what law are we going to use? Excellent, dear learners. The applicable law to be used in this problem is the law of cosine. Please make your scientific calculator on standby for you to solve the problem with me. Again, please make your scientific calculator on standby for you to solve the problem with me. For our solution, let us first find the angle A. With our given, side B is equal to 27 centimeter, side A is 36 centimeter, and side C is 36 centimeter as well. To solve for angle A, we use A squared is equal to B squared plus C squared minus 2BC cosine A. Now, I will be giving you 10 counts to substitute the given values. Your timer starts now. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
2, 1. Time's up! Good job, dear learners! If we substitute the given values to the formula, it will result to 36 squared is equal to 27 squared plus 36 squared minus 2 times 27 times 36 cosine A. Again, if we substitute the given values to the formula, it will result to 36 squared is equal to 27 squared plus 36 squared minus 2 times 27 times 36 cosine A. Then, we simplify, we have 1,296 is equal to 729 plus 1,296 minus 1,944 cosine A. Again, if we simplify, we have 1,296 is equal to 729 plus 1,296 minus 1,944 cosine A. We now get the sum of 729 and 1,296. We get 2,025. And we transpose the sum to the other side, and it will result to 1,296 minus 2,025 is equal to negative 1,944 cosine A. Then, we get the difference of 1,296 and negative 2,025. Using your calculator, what would be the answer? Again, using your calculator, what would be the difference? Excellent! So now, we have negative 729. The equation now is negative 729 is equal to negative 1,944 cosine A. To isolate the cosine A, we divide both sides by negative 1,944. So cancel out the negative 1,944 on the right side of the equation, and it will result to 729 over negative 1,944 is equal to cosine A. We now divide negative 729 to negative 1,944, and the answer we get is 0.375. Again, if we divide negative 729 to negative 1,944, the answer we get is 0.375. The equation now is 0.375 is equal to cosine A. To determine the measure of angle A, we get the inverse cosine 0.375, and the answer in the nearest hundredths is 67.96 degrees. So angle A measures about 67.96 degrees, and good job, dear learners. We now solve the first angle and two more angles to go. To solve for angle B, same steps with solving angle A. To solve for angle B, what formula are we going to use? Again, to solve for angle B, what formula are we going to use? Very good. So we're going to use B squared is equal to A squared plus C squared minus 2AC cosine B. Again, the formula we use is B squared is equal to A squared plus C squared minus 2AC cosine B. Just like what we did earlier, I will give you 10 counts for you to substitute the given values. Timer starts now. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Good job, dear learners. If we substitute the given values to the formula, it will result to 27 squared is equal to 36 squared plus 36 squared minus 2 times 36 times 36 cosine B. Then we simplify the given values. Again, I'll give you 5 counts to simplify using your calculator. Timer starts now. 5, 4, 3, 2, and 1. Excellent! We now have 729 is equal to 1,296 plus 1,296 minus 2,592 cosine B.
We now get the sum of 1,296 and the other 1,296, we get 2,592. And we transpose the sum to the other side, it will result to 729 minus 2,592 is equal to negative 2,592 cosine B. Then, get the difference of 729 and negative 2,592. Using your calculator, what would be the answer? Excellent! So we have negative 1,863. The equation now is negative 1,863 is equal to negative 2,592 cosine B. To isolate cosine B, we divide both sides by negative 2,592. Again, to isolate the cosine B, we divide both sides by negative 2,592. Cancel out the negative 2,592 on the right side. It will result to negative 1,863 over negative 2,592 is equal to cosine B. We now divide negative 1,863 to negative 2,592. The answer we get is 0.7186. The equation now is 0.7186 is equal to cosine B. To determine the measure of angle B, we get the inverse cosine 0.7186 and the answer in the nearest hundreds. And what is the measurement of angle B? Correct. Angle B measures about 44.06 degrees. Since we now have the two angles of an isosceles triangle, we can find the remaining unknown angle, which is the angle C, by subtracting the interior sum of a triangle, which is 180 degrees, to measure of angle A and angle B. So, we have angle C is equal to 180 degrees minus measure of angle A minus measure of angle B. Substitute the values. We have measure of angle C is equal to 180 degrees minus 67.96 degrees minus 44.06 degrees. Then, what is the measure of angle C? Excellent! So, angle C now is about 66.88 degrees. You are doing a great job, dear learners. Now, let us have another example for us to be familiarized in solving problems involving oblique triangles. Who among you love to travel or dream to travel by plane? Well, this problem might interest you to visualize a pilot's journey. Here is the problem. For the initial 90 miles of a flight, the pilot heads 8 degrees off course in order to avoid a storm. The pilot then changes direction to head toward the destination for the remainder of the flight, making a 157 angle to the first flight course. A. Determine the total distance of the flight, and B. Determine the distance of a direct flight to the destination. Let us answer the problem A, which is to determine the total distance of the flight. For the first step, here is the illustration. Then, we label the known and unknown parts. Let's say the triangle formed is triangle ABC with sides A, B, and C. Since we have A as a case, what law are we going to use? Exactly. So we're going to use the law of sine. Because two angles are given and the missing angle is 180 degrees minus the quantity 157 degrees plus 8 degrees or 15 degrees. Therefore, angle C is 15 degrees. Since we are asked to determine the total distance of the flight, we find for the sum of side C and side A. Let us first solve for side
A. We use the formula C over sine C is equal to A over sine A. Again, we use the formula C over sine C is equal to A over sine A. Substitute the given values, we have 90 over sine 15 is equal to A over sine 8 degrees. Again, substitute the given values, we have 90 over sine 15 degrees is equal to A over sine 8 degrees. Then we cross multiply and it will result to A quantity sine 15 degrees equals 90 quantity sine 8 degrees. To isolate A to the left side, we divide both sides by sine 15. We get A is equal to 90 quantity sine 8 degrees over sine 15. By using your calculator, what would be the value of A? Again, by using your scientific calculator, what would be the value of A? Very good. A is 48.40 miles. Therefore, what is the total distance of the flight? That is correct. The distance of the flight is 90 plus 48.04 or about 138.40 miles. Let us proceed to the second problem. We are asked to determine the distance of the direct flight to the destination. Again, we are asked to determine the distance of a direct flight to the destination. What does it mean, class? Which side we have to solve this time? That is correct. We have to solve for side B. For solving B, we have the formula B over sine B is equal to C over sine C. Again, we use the formula B over sine B is equal to C over sine C. Again, substitute the given values. We get B over sine 157 degrees is equal to 90 over sine 15 degrees. If we cross multiply the equation, what will be the result? Again, if we cross multiply the equation, what will be the result? That is correct. The equation now is B quantity sine 15 degrees equals 90 quantity sine 157 degrees. Then divide both sides by sine 15 degrees. We get B is equal to 90 quantity 157 degrees over sine 15 degrees. And what is the value of B? Again, what is the value of B? Excellent, dear learners. B is equal to 135.87 miles. Therefore, the distance of a direct flight is about 135.87 miles. Wow! You really did a great job, dear students. I hope you are going to continue to enhance these skills by practicing and answering the remaining items in the activities covered today. But before we end our lesson, let us now have a quick recap of the steps on solving problems involving oblique triangles. First is to draw a sketch of the problem or the situation. Second is to label the known and unknown sides and angles. And for the third step, based on the given, identify which law is applicable to be used in the problem. Then, solve for the unknown and supply the proper unit to the final answer. And for the last step, check if necessary. So, we were able to apply our understanding about solving problems involving oblique triangles. Let us put that understanding to the test by answering the given learning activity sheet, test 1, what is your problem? All you have to do is to create a problem based on the illustration shown below. Then solve for what is asked. If you have any question, you can ask your respective grade 9 math teachers. Well, that is for now. I hope you learned a lot today, and you will have more of this in the next meeting.
I am Bianca Maridugay, your mathematics anchor teacher for grade 9. May you always have the joy of learning at home. Until next time, keep safe and God bless us all. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor On Air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor On Air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor On Air. Alam niyo ba na ang Great Barrier Reef ay ang pinakamalaking living structure on Earth? Matatagpuan ito sa baybayin ng Queensland sa Australia. Ito ay pinamamahayan ng 3,000 coral reefs at 900 coral islands na matatagpuan sa ilalim ng Coral Sea. May haba itong higit sa 2,000 kilometers at makikita lamang sa outer space. Ngunit, dahil sa fragile coral colony nito, unti-unti na itong nasisira sa paglipas ng panahon at dulot na rin ng climate change, polusyon at man-made disasters. Alam nyo na, yan ang Great Barrier Reef. Ang dagdag na 2 taon sa high school ay malaking bahagi ng programang K-12 sa ating bansa. Pinag-aralan ng mabuti ng Kagawaran ng Edukasyon o DEPED ang nilalaman at paraan ng pagkatuto sa 2 taong ito na tinatawag ngayong senior high school. Sa pamamagitan ng senior high school, tinitiyak ng DEPED ang kalidad ng edukasyon na may malinaw na patutunguhan anuman ang iyong pag-aralan. May 15 core, 7 applied at 9 na specialized subjects ang senior high school. Sa kabuuan, may 31 subjects ang senior high school. Katumbas ito ng 4 na semestre na may 2 quarter bawat semestre. Ang mga paksa sa bawat aralin ay mahalaga upang maihanda ang mga mag-aaral sa 4 na curriculum exit gaya ng kolehiyo, trabaho, middle-level skills development at negosyo. Kahit anong track ang piliin ng isang mag-aaral, maaari siyang magpatuloy sa alinman sa 4 na posibleng curriculum exit. Mayroong 4 na track ang senior high school. 1. Academic track. 2. Technical Vocational Livelihood track. 3. Arts and Design track. At 4. Sports track. Mahalagang tandaan na hindi lahat ng paaralan ay kumpleto ng lahat ng tracks at strands. Kailangang suriing mabuti ng mga magulang at mag-aaral kung anong track o strand ang mayroon sa kanilang lugar na naaayon sa iba't ibang konsiderasyon gaya ng hilig, interes, kakayahan ng mag-aaral at marami pang iba. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na senior high school sa inyong lugar upang malaman ang kanilang ino-offer na tracks at strands.
Upang matulungan ang mga mag-aaral na maunawaan ang pagpaplano sa kanilang hinaharap, ang Department of Education ay naglunsad ng Homeroom Guidance, kung saan nakapaloob ang Career Development Domain. Tumutulong itong mahubog ang mga mahalagang kaalaman, kasanayan, pag-uugali at pagbubuo ng mga plano at desisyon para sa kanilang buhay. Kung kayo ay may mga katanungan o paglilinaw tungkol sa senior high school tracks and strands, maaari kayong makipag-ugnayan sa inyong career guidance advocate o guidance counselor. Hangad namin ang inyong tagumpay! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, Mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino. Magandang araw, Tarlac. Magandang araw, mga kapantas. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converge Channel 100. Ako si Ma'am Apple Shane M. Pasqua, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino para sa ikasyam na balita. Ako ay inyong naririnig at napapanood mula sa Herona Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast. Kumusta? Sa panibagong araw na ito, tandaan ang 3 S. Saglit, subalit sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan, subalit sulit naman ang inyong matututunan na may 3 T. Tumpak, tiyak, at tatatak. Inaasahan ko na kayo ay nasa isang komportabling lugar at maayos na naririnig ang ating broadcast. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang learning activity sheets, compendium, lapis o ballpen, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa batang TarlakHenyo. Sama-sama tayong magtulungan para malampasan ang hamon sa panahong ito sa ating pagtuturo at pagkatuto. Halina't matuto kasama ako, ang inyong gurong broadcaster sa oras na ito. Umpisahan na natin ang araw na ito sa pamamagitan ng pag-iisa-isa ng mga layunin para sa ating aralin na ibinatay sa ating Most Essential Learning Competency o MELCs sa Filipino 9. Para sa araw na ito, tayo ay inaasahang nagagamit ang mga angkop na ekspresyon sa pagpapahayag ng damdamin, matibay na paninindigan,
Natitiyak ang pagkamakatotohanan ng akdang na pakinggan sa pamamagitan ng pag-uugnay sa ilang pangyayari sa kasalukuyan. May paniliwanag ang mga kaugaliang binanggit sa kabanata na nakatutulong sa pagpapayaman ng kulturang Asyan. Bago tayo dumako sa ating panibagong paksa, noong nakaraan, tinalakay ni Mang Jerlyn ang kabanata 25 hanggang 39. Ito ay ang pagkamulat sa darating na kapahamakan. Sa bahaging ito ng nobela ay humingi ng payo si Ibarra kay Pilosopo Tasio tungkol sa ipapatayong paaralan. Sa kabilang dako ay abala ang lahat dahil sa magaganap na pista. Bukod dito ay matutuloy na ang paaralang ipapatayo ni Ibarra, subalit isang trahedya ang naganap. Sa isang pananghalian ay may kaguluhan. Ito ay dahil sa pagkapuno ni Ibarra sa paglalapastangan ni Padre Damaso sa alaala ng kanyang ama, ay muntik na niya itong saksakin ng tinidor. Buti na lamang ay napigilan siya. Dahil dito ay naging ekskomunikado si Ibarra. Dahil sa pangyayari sa pagitan ni Padre Damaso at Ibarra ay ipinatawag sila ng Kapitan General. Ang akala ni Ibarra ay magagalit ang Kapitan General. Subalit, pinayuhan pa ito na ipagbili na lang ang mga ari-arian at manirahan na lamang sa ibang bansa. Subalit, nanindigan ng binata na ipagpapatuloy ang nais. Ngayong araw naman ay itutuloy natin ang kabanata 40 hanggang 51. Upang higit na maunawaan ang akdang babasahin sa araw na ito, atin munang palawakin ang ating bokabularyo sa pamamagitan ng pagsagot sa ating talasalitaan. Bilang panuto, tukuyin ang kasing kahulugan ng mga salitang may salungguhit. Maaari kayong sumagot sa inyong papel at ipasa ito sa inyong guro at maaari namang sa comment section. Handa na ba kayo? Kung gayon ay simulan na natin. Para sa unang bilang, ang hostage individuals ay dinala sa kwartel upang doon ay makapanayam. Ang salitang nakasalungguhit ay kwartel. Para naman sa ikalawang bilang, ayon sa mga otoridad, naging malagim ang sinapit ng mga biktima. Ang salitang nakasalungguhit ay otoridad. Para naman sa ikatlong bilang, nananatiling selyado ang compound kung saan nagaganap ang trahedya. Ang salitang nakasalungguhit ay selyado. Para naman sa ikaapat, ginagarantiyahan naman ng pulisya ang pamilya ng mga biktima na ang kanilang kaanak ay ligtas na. Ang salitang nakasalungguhit ay ginarantiyahan. Para naman sa ikalima, hindi naman mawala sa isipan na at patuloy pa rin umuukil-kil sa alaala niya ang mga pangyayari. Ang salitang nakasalungguhit ay umuukil-kil. Ngayon ay narito na ang susi sa pagwawasto. Kung ang sagot mo sa unang bilang ay himpilan ng mga sundalo, ikaw ay tama. Para naman sa ikalawang bilang, kung ang sagot mo ay may kapangyarihan, magaling. Para naman sa ikatlong bilang, kung ang sagot mo ay sarado, tumpak ang iyong kasagutan. Para naman sa ikaapat na bilang, kung ang sagot mo ay sinisigurado, magaling. Para naman sa ikalima o huling bilang, kung ang sagot mo ay tumisingit, tama ang iyong kasagutan. Ngayon ay talaga namang handa na kayong makinig at makilahok sa ating talakayan. Kaya, halina't basahin na natin ang higit pang binuod ng mga kabanatang 40 hanggang 51 na pinamagatang ang mga api at mapang-api. Alam mo ba na isa sa mga katangian ng mga Pilipino ay ang pagiging hospitable o alalahanin. Sa tuwing nagkakaroon tayo ng mga panauhin sa ating tahanan, ay buong puso at sigla natin silang sinasalubong at pinaghahandaan. Iyan ay ating makikita sa mga kabanatang ating babasahin ngayong araw na ito. Simulan na natin sa kabanata 40 na pinamagatang ang karapatan at kalakasan. Sa kabanatang ito,
Alas 10 ng gabi nang simulang paputukin ang mga kwitis bilang hudyat ng pagsisimula ng dula. Ang mga sikat na tao ng bayan ay nakaupo sa unang hanay tulad ng Kastila at opisyal ng bayan. Samantala ang iba ay sa likurang bahagi naman. Sinimulan na ni Don Filipo ang dula sapagkat abala sa pagsusugal ang alperes. Dumating din si Maria Clara kasama ang mga kaibigan, sina Padre Salvi, Padre Damaso at iba pang Kastilang panauhin. Nagsimula ng umawit si Tiyananay at Marianito nang mapansin ni Padre Damaso na matamlay si Maria Clara. Nasa ikalawang bahagi na ng pagtatanghal nang dumating si Ibarra. Hindi mapaalis si Ibarra dahil siya ay ang may pinakamalaking abuloy, kaya si Padre Damaso na lang ang umalis, kasama ang iba pang mga pari. Umalis din si Ibarra sapagkat ito ay napahiya at nagdahilan na lamang na mayroon pa itong lalakarin. Nagkagulo ang palabas nang hindi pagbigyan ni Don Filipo ang utos ng dalawang sundalo. Muling bumalik si Ibarra upang hanapin si Maria Clara. Buti na lamang at naroon si Elias na siyang tumulong kay Ibarra upang masawata ang kaguluhan. Habang nagkakagulo ay nagmasid lamang si Padre Salvi sa taas ng kumbento. Napansing wala na doon si Maria Clara. Nag-alala siya na baka itinanan na siya ni Ibarra. Kaya dali-dali itong pumunta sa kumbento at natagpuan naman niya ang dalaga sa kanilang tahanan. Bago tayo magpatuloy, sagutin muna natin ang katanungang ito. Maaaring kayo ay makilahok sa pamamagitan ng ating comment section. Anong kaugalian ang nabanggit sa kabanata na patuloy na ginagawa hanggang ngayon? Kung ang sagot mo ay palabas tuwing may pista, ikaw ay tama. Ipagpatuloy na natin sa kabanata 41 na pinamagatang Dalawang Dalaw. Habang namamahinga si Ibarra sa kanyang laboratorio, ay biglang dumating si Elias at ibinalita na may sakit si Maria Clara. Paalis na si Ibarra nang dumating si Lucas upang manghingi ng abuloy. Ngunit ang sabi ni Ibarra ay bumalik na lamang ito sa ibang araw na siyang ikinagalit ni Lucas. Ipagpatuloy pa natin ang kabanata 42 na pinamagatang Ang Mag-asawang DEPED. Punong-puno ng pag-aalala ang tahanan ni Kapitan Tiago dahil may sakit si Maria Clara. Kaya nagtanong ito kay Tia Isabel kung kanino ito magbibigay ng limos upang gumaling na ang dalaga. Kasama ni Maria Clara sina Tinang at Victoria, habang si Andeng ay nagpupunas ng mga kubyertos nang siyang pagdating ng mag-asawang DEPED. Si Doña Victorina ay pilit na pinababata ang kanyang edad. Pangarap niyang makapangasawa ng taga-ibang bansa, ngunit palang nagkakagusto sa kanya. Nang makilala ni Doña Victorina si Don Tiburcio, ay agad itong nagpakasal. Kahit na ito ay pilay at patpating matanda, ay kita pa rin naman ang dugong Espanyol. Si Don Tiburcio ay isang katulong sa ospital sa Espanya, subalit napilitang mamasukan sa barko. Dahil sa ito'y napilay ay pinababa na siya. Nagpanggap siyang manggagamot upang kumita ng pera, subalit mabilis na kumalat ang pagpapanggap niya kaya bumalik ito sa panlilimos. Nakilala at napangasawa niya si Doña Victorina. Binihisan ito ng Doña at ipinagpatuloy ang pagiging doktor na walang diploma. Kasama ng mag-asawa si Linares na kinuhang pagkakataon upang ipakilala kay Maria. Napad namang nabighani sa kagandahan nito. Dumating si Padre Damaso na namumula at malungkot. Bago tayo muling magpatuloy, sagutin muna natin ang katanungang ito. Maaari kayong makilahok sa pamamagitan ng ating comment section. Anong magandang kaugalian ang masasalamin sa kabanatang ito? Kung ang sagot mo ay pagiging maalaga o maasikaso, tumpak ang iyong kasagutan. Ngayon ay dadako na tayo sa kabanata 43 na pinamagatang Mga Plano.
Nagtaka ang karamihan ng paglabas ni Padre Damaso ay nag-iiyak ito sa balkonahe. Nang mapag-isip-isip niyang baka may makakita sa kanya ay bumaba na ito. At nasalubong sila ni Doña Victorina at Linares. Nagpakilala si Linares kay Padre Damaso at may inabot siyang sulat na naghahanap siya ng trabaho at mapapangasawa. Samantala, pinuntahan ni Lucas si Padre Salvi upang isumbong si Ibarra. Ngunit ang pari ay nagalit sa kaartihan ni Lucas at pinalayas ito. Kabanata 44 naman na may pamagat na pagsusuri ng butsi. Nadinat si Maria Clara matapos itong mangumpisal. Dahil sa taas ng lagnat ay nababanggit pa nito ang kanyang ina tuwing gabi. Patuloy naman siyang inaalagaan ni Tia Isabel at ng kanyang mga kaibigan. Inihandog ni Kapitan Tiago sa birhen ang kanyang gintong paston. Ikinagulat ng lahat nang mapansing bumaba ang lagnat ng dalaga. Naging paksa sa usapan ni na Padre Salvi, Kapitan Tiago at mag-asawang De Espadanya ang pagpapalipat kay Padre Damaso ng ibang destino. Samantala, napag-usapan din ang paggaling ni Maria Clara. Para kay Padre Salvi, ang hindi pagkikita ni na Maria Clara at Ibarra ang dahilan ng mabilis na paggaling nito. Ngunit, para naman kay Doña Victorina, ang pagpapagaling ng kanyang asawa ang dahilan nito. Nalaman ni Maria Clara sa kaibigan ni Sinang na hindi pa makasulat sa Ibarra dahil abala pa ito sa pagpapawalang bisa ng pagiging ex-komunikado. Nagsimula na ang pangungumpisal ni Maria Clara kay Padre Salvi. Ngunit napansin ni Tia Isabel na hindi ito pinakikinggan ang kumpisal ng dalaga. Sa halip ay nakatitig lang ito. Para naman sa ika-45 kabanata na pinamagatang ang mga pinag-uusip. Sinunton ni Elias ang isang liblib at masukal na daan upang puntahan si Kapitan Pablo. Malapit si Elias dito at itinuring niya itong ama sapagkat pareho lamang sila ng kapalaran. Ang pamilya ni Kapitan Pablo ay nakaranas din ng kalupitan sa kamay ng mga Kastila. Kinukumbinsi siya ni Elias na sumama na lamang sa kanya at mamuhay ng normal. Subalit tumanggi ito. Ikinuwento ni Elias ang kaibigang si Ibarra. Maaari itong makatulong upang ipaabot sa general ang hinaing ng buong bayan. Ipinangako ni Elias kay Kapitan Pablo na kukumbinsihin niya si Ibarra upang tumulong. Kung ito ay sasang-ayon ay makakamit ang katarungan. Kung hindi naman ay nangako si Elias na aanib kay Kapitan Pablo. Ituloy natin sa kabanata 46 na may pamagat na ang sabungan. Inilarawan sa kabanatang ito ang itsura ng sabungan. Naroon sila Kapitan Tiago, Kapitan Basilio at Lucas. Nang magsimula ang tupada ay pinangakuan ni Lucas ang magkapatid na Tarsilo at Bruno ng salapi kapalit ng paglusob nila sa kwartel at higit pang malaking halaga kung makakukuha pa ng ibang kasama. Sinabi rin ni Lucas na bukas darating ang mga sandatang gagamit. Alam mo ba na ang pagsasabong kasama na ang pagsusugal ay mga kaugaliang naipasa sa atin ng mga Kastila dahil sa tagal nilang nasasakop ang ating bansa noong unang panahon. Ngayon ay dadako na tayo sa kabanata 47 na pinamagatang ang dalawang senyora. Habang abala ang iba sa sabungan, namamasyal naman ang mag-asawang Don Tiburcio at Doña Victorina sa kabayanan upang makita kung paano mag-ayos ng bahay at mag-alaga ng bukid ang mga Indio. Nagagalit ang Doña sa tuwing hindi ito iginagalang ng mga makakasalubong. Inutusan niya ang asawa na paluin ng basto ng mga hindi magbibigay ng galang. Ngunit tumanggi naman si Don Tiburcio dahil ito ay may kapansanan. Nang mapadaan ang mag-asawa sa bahay ng Alferez ay nagtama ang mga mata ni na Doña Victorina at Doña Consolacion na saktong nakadungaw sa kanilang bintana.
Makikita ang matalim na titigan ng dalawa. Mula sa bintana ay dumura si Doña Consolacion, na mas lalong kinainis si Doña Victorina. Binitiwan ni Doña Victorina ang asawa na kamuntikan ng masugsog sa kalsada at sinugod si Doña Consolacion. Doon ay walang tigil na nag-alipustahan ang dalawa. Dumako na tayo sa Kabanata 48 na pinamagatang Ang Palaisipan. Tumungo si Ibarra sa tahanan ni Kapitan Tiago upang ibalita na nawalan na ng visa ang kanyang pagiging ekskomunikado. Nalungkot naman ang binata nang makita si Maria Clara na may dalang bulaklak at naroon si Linares, kaya agad din itong nagpaalam. Tumungo naman ito kay Nang Juan upang kumustahin ang listahan ng mga tauhan para sa ipapatayong paaralan. Naroon sa listahan ang pangalan ni Elias. Bago tayo muling magpatuloy, sagutin muna natin ang katanungan ito. Maaari kayong makilahok sa pamamagitan ng ating comment section. Anong kultura nating mga Pilipino ang masasalamin sa kabanatang ito? Kung ang iyong sagot ay panliligaw, ikaw ay tama. Ngayon ay pagpatuloy na natin sa Kabanata 49 na pinamagatang Ang Hinaing ng Mga Inuuso. Sa paglubog ng araw ay nagtagpo sila Elias at Ibarra sa lawa. Habang nakasakay sa bangka ay pinarating ni Elias ang hinaing ng mga api. Handa naman tumulong si Ibarra, ngunit nangangamba siya na sa halip na makatulong ay baka makasama pa ang kanilang balak. Bagamat ramdam ni Ibarra ang matinding hinaing ni Elias ay hindi pa rin ito pumayag. Sunod dito ay ang Kabanata 50 na pinamagatang Mga Kaanak ni Elias. Sa kabanatang ito, inilahad ang kasaysayan ng buhay ni Elias, mula sa kanyang mga ninuno hanggang sa kanyang pagkasilang. Namulat siya sa kalupitan ng mga Kastila. Naging masalimot ang buhay ni Elias at ang kakambal na si Concordia na nabigo sa pag-ibig, kaya isang araw ay natagpuan na lamang itong walang buhay at doon na nga nagsimulang gumalagalang si Elias. At panghuli ay ang Kabanata 51 na pinamagatang Ang Pagbabago. Nakatanggap ng liham si Linares mula kay Doña Victorina. Nais ng Doña na patayin ni Linares ang alferez na kung hindi niya magagawa ay ilalantad ang sikreto ng binata na hindi ito tunay na sekretaryo sa Madrid. Masaya si Padre Salvi na hindi na ekskomunikado si Ibarra, na tanging si Padre Damaso na lamang ang kukumbinsihin. Sinabi na naman ni Sinang ang pinasasabi ni Maria Clara kay Ibarra na limutin na raw siya nito. Subalit, nangako si Sinang na gagawa siya ng paraan upang sila ay magkita. Natapos na natin ang mga kabanata 40 hanggang 51. Upang maging lubusan ang inyong pagkatuto ay dadako na tayo sa ating pagtataya. Maaari kayong sumagot sa inyong papel at ipasa ito sa inyong guro sa Pilipino o kaya sa ating comment section. Bilang panuto, tukuyin ang pagkamakatotohanan ng mga sumusunod na pangungusap na batay sa mga kabanatang binasa. Isulat ang salitang tunay kung ito ay nagaganap sa tunay na buhay sa kasalukuyan, at di tunay kung ito naman ay posibleng maganap sa tunay na buhay. Handa na ba kayo? Kung gayon ay simulan na natin. Para sa unang bilang, pag-aalay ng tao upang bumaba ang lagnat ni Maria Clara. Para naman sa ikalawang bilang, matinding pag-aaway at pag-aalipustahan nila Doña Victorina at Doña Consolacion. Para naman sa ikatlong bilang, nais ni Doña Victorina na paluin ng baston ni Don Tiburcio hanggang sa mamatay ang mga makakasalubong na hindi magbibigay ng galang sa kanila. Para sa ika-4 na bilang, pagbibigay ng tulong sa mga namatayan. Para sa ika-5 o huling bilang, paghahanda sa tahanan tuwing may inaasahang panakit.
Handa na ba kayo? Narito ang susi sa pagwawasto. Sa unang bilang, kung ang sagot mo ay tunay, ikaw ay tama. Para naman sa ikalawang bilang, kung ang sagot mo ay tunay, ikaw ay tama. Para naman sa ikatlong bilang, kung ang sagot mo ay di tunay, ikaw ay tama. Para naman sa ikaapat na bilang, kung ang sagot mo ay tunay, ikaw ay tama. Para naman sa ikalima o huling bilang, kung ang sagot mo ay tunay, ikaw ay tama. Ulitin muna natin muli ang mga kasagutan. Sa unang bilang, di tunay. Para naman sa ikalawang bilang, tunay. Para sa ikatlong bilang, di tunay. Para sa ikaapat na bilang, tunay. At panghuli ay tunay. At diyan nagtatapos ang ating talakayan. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay may sagawa at may bahagi sa iba. Maraming salamat sa inyong partisipasyon mga kapantas. Ikinagagalak kong nakasama kayo sa araw na ito. Muli, ako si Ma'am Apple Shane M. Pasqua, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 9. Ang inyong lingkod ang sumulat ng script na ito na pinagtibay naman ni Dr. Roland D. Galamay, dalog guro ng Corazon C. Aquino High School. Laging tandaan, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli. Para sa'yo, ano ang COVID-19? Virus. Malungkot. Pagkawala. Pandemya. Ito isang pahirap. COVID-19 para kanya kat peligro. Isa nga pandemic, makurit nga magka-pandemic kaya makaradlok ito nga sakit halimbawa sugod ito ng virus nga nakasulod na aton, delikado ito parte ang mga tao. Pandemic, ngayon para kung dapat ito nga distruso habang sa kalibutan. Ikaw, paano ka makakatulong? Para makuha natin ito nga mga pandemic, kinakailangan po protocol, social distancing, nganhin may face mask. Make sure na itamang prepare nga food, naka-guideline siyahan cleanliness, tapos pinapalo na mo itong social distancing. So kada kung driver ako, nagpong kamihin mga barrier para ng motor para proteksyon gihapon, birila para akon pati nga tatakon pamilya. Mga tulong nga maiwasan iti COVID-19 iti pamamagitan iti pagsunod ko iti health protocol ken hanak arumwa DJ Balaymi. Sa gagayam ni Peter Amigable, salamat. Travel to Herona and see how big North Shine has grown. Doon ho sa bayan ho namin, nakilala ho kami dahil sa North Shine. Nakita man yun, dati ho, parol capital ho kami dati ng Tarlac.
Alam niyo ba na ang 2014 Philippine Basketball Marathon ay ang pinakamahabang basketball match ayon sa Guinness World of Records? Ang laro ay naganap mula March 24 hanggang March 29, 2014 sa Meralco Gym sa Pasig at tumagal ng 120 hours. Ang marathon na ito ay isang fundraising event para sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Alam nyo na, yan ang longest basketball match. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagbumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng Aral TarlakHenyo Lunes hanggang Biyernes alas 8:30 ng umaga hanggang alas 5:30 ng hapon. Ako si Binibining Pia Isrin Capiral, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Lagi nating tandaan ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay tungo sa daan ng pagiging makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Schools Division Superintendent na si Dr. Ronaldo A. Coson, sa ating dalawang ASDS, Dr. Kapili at Ma'am Vega, sa ating pong dalawang chief na si Dr. Noel Linsao at Dr. Paulino Depano, at ganoon din po sa aking kapwa education program supervisors at mga district supervisors, at sa lahat po ng mga taga-subaybay ng Project Shine Aral TarlakHenyo dito sa RTV Channel 26 at sa bayang napakapakinggan sa DCTC Radyo Pilipino 828 AM Radio at napapanood po via Converge TV Channel 100, FB Live sa ating FB page ng RTV Tarlac Channel 26 at sa FB page po ng DEPED tayo, Tarlac Province. Ako po ang inyong segment host, Binibining Dalen I. Roy, ang Education Program Supervisor ng MAPE, nagbo-broadcast dito sa bayan ng Victoria via live broadcast. Okay, so mapalad po tayo na makakadaupang palad ang ating Education Program Supervisor ng Araling Panlipunan na si Dr. Lamberto Fabros Gamurot, ang proponent po ng Kasalo sa radyo at dating pilot teacher po ng Kasalo at writer po ng ating history ng Division of DEPED Tarlac Province. Sir, good afternoon po. Bumati muna po tayo sa ating mga listeners at ating mga nanonood, viewers. Magandang hapon po sa lahat. At tayo po ngayon nasa ika-6 na episode ng atin pong kasaysayang lokal sa radyo. So nice po nating bigyan ng pagpupugay ang ating Schools Division Superintendency sa pangunguna ni Dr. Poson,
Nandiyan ang ating assistants, sina Dr. Capili, Ma'am Vega, ang ating chief, Sir Noel, Sir Paul, fellow supervisors, at lahat po ng mga nakikinig na mga school heads, teachers, AP teachers, learners, at ang buong bansa. So magandang hapon po sa lahat. Okay. So, sa hapon pong ito, Sir Lambert, meron tayong ating susubukin kamtin ang mga sumusunod na layunin ng ating episode. Una po, natatalunton ang pagsisimula ng pagiging isang nagsasariling dibisyon ng DEPED Schools Division of Tarlac Province. Ang pangalawa po, naiisa-isa ang mga legal basis sa pagkakatatag ng Schools Division of Tarlac Province. Ang pangatlo po, nakikilala ang mga punong guro at superintendent ng Schools Division of Tarlac Province. At ang huli po, ang pang-apat, napapahalagahan ang pagkakatatag ng Schools Division of Tarlac Province at ang kaniyang naging contribution sa pagpapanatili ng kalidad ng edukasyon. So, Sir Lambert, pwede na akong mag-umpisa. Okay po. Sir, paano nagsimula ang ating division na naging isang ganap na nagsasariling schools division? Okay, so napakaganda po ng ating topics ngayon. So 4 po yung binanggit na mga layunin na atin pong kakamtin sa atin pong episode ngayon. At ang unang tanong ng ating hosts na si Ma'am Dalen ay, paano nga bang nagsimula ang ating division sa pagiging isang ganap at nagsasariling schools division na ngayon ay tinatawag nating Schools Division of DEPED Tarlac Province? So una sa lahat, nais muna nating taluntunin ang pagsisimula ng Department of Education. Kasi dito tayo isinilang sa Department of Education na ito. At noon pong 1899, sa pamamagitan po ng pagkakatatag ng Philippine Commission, so alam po natin na noong panahon na iyon ay nakubkob na ng Amerika ang Philippines at naitatag na yung Philippine Commission. At sa pagkakatatag po ng Philippine Commission, Ma'am Dalen, ay nagkaroon tayo ng tinatawag nating Philippine Commission Education Act number 74. At yan po yung act upang makreate ang mga division sa buong Pilipinas. Noong September 1, 1901, ito napakahalaga ng date na ito sa buong DepEd family. September 1, 1901, hinati sa 17 schools division ang buong Pilipinas. At ito po ay sa pamumuno ng ating General Superintendent na ngayon tinatawag na nating Secretary of Education na si General Superintendent Fred Atkinson. Siya po yung kauna-unahang General Superintendent ng DepEd. So ano po yung kinalaman nito sa pagkakapanganak ng ating Department of Education, DepEd Tarlac Province? So pagkatapos po ng halos 9 na buwan na pagkakasilang nitong 17 divisions, naipanganak yung tinatawag nating Department of Public Instruction noong September 1, 1901. Yes. So, ang Tarlac Province po ay mapalad na nai-cluster sa dalawa pang lalawigan, ang lalawigan ng Zambales at ang lalawigan ng Pangasinan. Tayo po yung naka-cluster. O paano yun, sir? Dalawang cluster tayo. Ibig sabihin po, yung tatlong probinsya ng Tarlac,
Pangasinan at Zambales ay pinag-isa. May iisa siyang superintendent. Okay. At So, dahil doon, sa Lingayen ang ating naging headquarters ng tatlong divisions na ito. Ganun pa man, ang unang division superintendent noon nitong tatlong lalawigan na to ay si Mr. Sidney Newsome. Siya yung unang superintendent. Ngunit, ang DepEd Tarlac Province noon ay kabahagi ng tatlong lalawigan sa pagiging isang division. Kasi nga 17 lang ang division sa buong Pilipinas at ang Tarlac ay hindi pa ganap na nagsasariling division noon, kundi naka-cluster siya kay Pangasinan at kay Zambales. Okay. Sa ganung palagay, dahil napakalayo ng Zambales at napakalayo ng Pangasinan sa Tarlac, kaya nagkaroong muli ng isa pang kautusan bilang isang legal basis upang magkaroon ng tinatawag na Deputy Superintendent. At ang Deputy Superintendent na naka-assign sa Tarlac ay si Mr. Frank Russell White bilang kauna-unahang gurong Amerikano sa Tarlac na siya na rin naging unang principal ng Tarlac National High School. At siya rin yung unang Deputy Superintendent ng Tarlac bilang isang cluster division ng Pangasinan at Zambales. At sa kalaunan, si Mr. Frank Russell White din, Madam Dalen, ang siya nating kauna-unahang nagsasariling schools division superintendent. so kaya pala, Sir Lambert, yung ating dating conference hall, after nung ating 110 Foundation Day celebration, ipinangalan sa kanya. Kaya pala White Hall, no? Tama po. So, nakalaan sana iyon na gawing museum. Kaya lang, talagang pang-conference hall siya. Kaya ipinangalan pa rin sa kay Mr. Frank Russell White bilang first Deputy Superintendent natin at first full-fledged Superintendent ng DepEd Tarlac Province. At ano bang batas ang nagtakda upang maging isang Deputy Superintendent si Mr. Frank Russell White? Ito yung batas na tinatawag nating Act number 232 of 1901. Pero sa kasaysayan, madaling-madali lamang na wala yung position as Deputy Superintendent. Kasi po, napakalayo ng pupuntahan ng mga Deputy Superintendents. Pupunta sila sa Lingayen upang mag-report doon. So, sa tulong din ng ating dating gobernador na si Governor Alfonso Ramos, naiulat niya sa ating DepEd noon na tinatawag nating General Superintendent kay Mr. Newsome na hirap ang ating Deputy Superintendent na lumilibot sa buong Tarlac Province at magre-report sa Lingayen. Kaya naman, noong October 10, 1902, sa pamamagitan ng Philippine Commission Act number 477 noong 1902, ay binuwag yung pagiging Deputy Superintendent ni Mr. Frank Russell White at ginawa siyang isang nagsasariling superintendent. Kaya siya yung naging unang superintendent natin. Okay. So nanatili si Mr. White bilang Deputy Superintendent hanggang October 31 of 1902. At pagkatapos noon, ipapanganak na yung pagiging isang nagsasariling Schools Division Office ng ating DepEd Tarlac. Kaya ang atin pong anniversary date ay November 1, 1902. Kanya lamang, dahil yan ay holiday, ipinagdiriwang natin simula pa noong ito'y basbasan ni Madam Chatwico, ating superintendent,
Siya kasi yung kauna-unahang nag-set ng celebration of our foundation. Ang sabi niya, isa-celebrate natin ang ating founding anniversary every last Friday of October. Kaya ngayong Friday na to, ito yung last Friday ng October, Ma'am Dalen. Yes, sir. Ganun natin ginugunita yung ating pagkakatatag nitong ating Schools Division of DEPED Tarlac Province. Kaya happy anniversary po sa ating lahat. Happy anniversary po sa lahat ng tiga DEPED Tarlac Province. Happy anniversary Naalala po. ko, Sir Lambert, noong unang ng ating Foundation Day, October 30. Yun ang naalala ko. Yes. Nung ginawa natin yan. Ano ba yung ating tema noon? Naalala niyo pa, ma'am? Through the Yung years, something like that, sir. Yes. So, ang tandang-tanda ko ay Schools Division of DEPED Tarlac Province, 110th founding anniversary, DEPED Tarlac Province through the years, a century and a decade of quality public service to TarlakHenyos. Yun yung ating naaalala. So yun po yung ating tugon doon sa ating una at ikalawang objective. So ayan po. Kaya nga po sa lahat po ng taga DEPED Tarlac Province, binabati ko po kayo ng happy anniversary po. So bagamat mahaba ang salaysay na ibinahagi sa atin ng ating Education Program Supervisor ng Araling Panlipunan, ay nakakitaan naman natin ang saysay ng kasaysayan ng ating institusyon na nagdiriwang ng kanyang 119. 119 na pala tayo, Sir Lambert, mula na, Yes. ano? So 9 years ago, anniversary bilang isang independent division. So ipagpatuloy po natin ang ating pakikipagpanayam sa ating fellow researcher at author ng ating History of DEPED Tarlac Province. So, sir, pwede bang isa-isahin mo kung naaalala mo? Alam kong ano ka sa history, alam mo ito. Yung mga sino ba yung ating mga unang guro? Unang punong guro, unang superintendent ang ating division. Pwede ba bang ipakilala sa amin lahat? Sa mga lahat ng nanonood at nakikinig sa Aral TarlakHenyo? Okay po, salamat po sa tanong nating iyan. Well, nais din na naman nating kilalanin na hindi lamang ang mga Amerikano ang mga unang guro sa ating lupain. Ano po? Hindi po sila. Ngunit nais nating kilalanin na bago pa man dumating ang mga dayuhan sa ating lupain, ay mayroon na tayong mga guro. Sila yung mga magulang ng kanilang mga anak na nag-apprentice. Kasi ang pag-aaral nun, apprenticeship lamang ayon sa kasaysayan. So kapag ka ang isang bata ay nakikisalamuhan na sa mga gawaing bahay, ay nag-apprentice na siya. Yun yung isang informal way of educating our learners during the olden times. At ganun din, yun yung tinatawag nating informal way. Para naman sa ating formal education ay nariyan ang tahanan ng mga babaylan. Na nagtuturo sa mga magiging alabay. Yung alabay na yon, siya ring kahalili ng babaylan. So, itong mga alabay na ito ang katuwang ng punong alabay upang turuan yung mga bata. At noong panahon ng Kastila, alam natin na sa pamamagitan noong tinatawag nating Education Decree of 1863, itinatag yung tinatawag na Super Commission of Primary Instruction upang mag-aral at turuan ang mga Kastilang mag-aaral at ilan sa ating mga kapwa Filipino. So, nasasabing Super Commission of Primary Instruction pero pinipili pa rin yung mga pwedeng mag-aral ng mga kapwa Filipino. So, ganun nung panahon. Pansinin ninyo, 1863, dumating sila rito, yung talagang sinadya na nilang mag-settle yung mga Kastila noong
1565. So ibig sabihin 298 years, Ma'am Dalen. Bago man lamang makatikim ng public education ang mga Filipino. So ganun kahaba. Ganun kahaba ang pag-use ng mga Filipinos noon upang makatikim ng public education. Ngunit kung titignan natin, mas mainam sana yung pag-aaral noon kasi tinuturuan sila ng mga babaylan at tinuturuan sila ng dato para sa mga magiging mandirigma. So, actually, meron na din silang formal nun, no, sir? Bago formal po yun, kaya lang sa ating mga kasaysayan na naisulat ng mga mananalaysay, itinuturing nila na yun ay informal way sapagkat ginaganap lamang iyon sa mga tahanan. Ang mga tahanan noon sagrado. Kaya para sa akin bilang isang mag-aaral ng kasaysayan, masasabi ko sa sarili ko na yung pag-aaral nung unang panahon ay formal din. Kanya lamang, itong Western culture na dumating sa atin, kanyang isinet itong mga batas katulad ng Education Decree of 1863. Pero alam nyo, Ma'am Dalen, hindi nagtagal yung Education Decree of 1863. Kasi noong 1899, after 20 plus years, almost 30 years, ay nabuwag din iyan sapagkat dumating ng mga Amerikano. Noong 1899 ay nasakop na ng Amerikano ang Pilipinas. Ibig sabihin, 36 years, sir, parang ganun. Tinalo ng mga Amerikano ang mga Kastila. Kaya isinuko ng Espanya ang Pilipinas sa mga Amerikano. At dahil doon, nagplano sila na paratingin na yung mga unang Amerikanong guro na lulan nung tinatawag na USS Thomas. Yung USS Thomas ito, hindi Thomas Heights. USS Thomas, yung barkong ginamit upang i-transport ang lahat ng mga magiging guro natin dito sa Pilipinas. Sila yung mga sundalong Amerikano, sila yung mga professionals sa United States mainland upang magturo sa Pilipinas. So, ibig sabihin, yung pagkakatikim ng public education ng mga Filipino nung panahon ng mga Kastila ay short-lived lamang. Kaya nung dumating itong mga Amerikano, dito na natikman yung talagang free public education ng mga Filipino. Imagine, lahat ng mga bata, kahit may edad, ay pwedeng mag-aral nung panahong iyan, nung 1900s. So kaya nga, salamat sa pagdating ng mga Amerikano, ang guro, dahil naturuan yung mga mag-aaral natin. So Sir Lambert, curious lang ako. Bakit sila tinawag na Thomasites? Dahil yun sa pangalan ng barko? Tama. Okay. Ang USS Thomas ay yan yung United States ship na nag-transport sa libu-libong guro mula sa mainland America. So kaya nga pag nasasabing American teacher, nakakabit lagi yung mga Thomasites. Okay. Mga Thomasites. Kaya yung mga magulang natin, yung mga lolo't lola natin, sila yung mga naging produkto ng mga Thomasite teachers natin. So, mula po noong panahong iyon, August 12, 1900s, si Mr. Frank Russell White kasama pa ng 6 na mga gurong Amerikano, sila yung nag-stay sa Tarlac. At nag-disperse sila, naiwan si Mr. White sa Tarlac bilang isang bayan. Napunta sa Victoria ang ilan, napunta sa Camiling, Concepcion, Nerona, Paniki, hanggang sa dumating pang muli yung iba pang set of teachers natin. Kaya dumami ng dumami. Sa Tarlac, it is noted that between 1901 to 1912, there are 57 American teachers who served
to be the teachers of our learners before. And out of the 57, Ma'am Dalan, 7 among them became division superintendents of DEPED Tarlac province. And of course, noted, kilalang kilala, sa next slide, ipakikita natin yung 7 na dating guro na naging superintendent. So ayan, si Mr. Frank Russell White, yung nakapamewang, na nag-serve lang, napakatangkad niya, no? So yan lamang yung nakita naming larawan ni Mr. Frank Russell White sa aklat ni Professor Dino Dizon. So from November 1, 1902 to February 1903, siya yung ating superintendent. So sumunod diyan si Mr. Sidney A. Campbell noong August 15, 1903 hanggang November 29, 1903. So mapapansin ninyo, napakaikli ng kanilang pagsisilbi sapagkat napopromote sila. Napupunta sila sa ibang lugar at nagiging Secretary of Education yung iba. Ang ikatlo, si Alfred V. Dalrymple mula May 6, 1903 hanggang July 10, 1904. So, tinan nyo, parang isang taon lamang nag-i-stay yung mga sinauna. Si Mr. White, napakaikli ng panahon sapagkat na-promote siya, napunta siya sa central office. And then, nandyan si O.S. Raymold. Si Sidney Campbell pala, Ma'am Dalan, ayon sa kasaysayan ng Victoria, isa siya sa mga first American teachers dito sa Victoria. Kaya, nais kong saliksikin sana yung buhay talaga ni Sidney Campbell na... Sino yung mga naging estudyante niya, no, sir? Oo. Pero palagay ko, wala na sila. Kahit man lamang records, baka may records na nakatago. So, mainam na makita. Kasi sa bandang dulo, magbibigay tayo ng mga ilang personalidad na naging successful sa pag-aaral nila sa American curriculum. So, nandyan din si Mr. William Wedgeworth, si Carol A. Peabody, at saka si Fred J. Waters. Lahat ng mga binabanggit ko, Ma'am Dalan, umikot iyan sa mga bayan-bayan natin sa probinsya ng Tarlac. At Sayang sir, di tayo nakapagtanong sa ating mga lolo at lola, lalo na yung lolo ko. Namatay siya ng 99 years old, 99 and 10 months. O, kulang na lang sir na 2 months. Hindi ko man lang natanong yan kung sino yung mga una noon. Well, nagpapasalamat tayo sa ating dating Superintendent Chutwico at binigyan niya tayo ng pagkakataong makapag-research upang maisulat natin itong ating kasaysayan ng Schools Division of DEPED Tarlac Province. Well, hindi pa ho kompleto itong kasaysayang ito. Marami pang kulang. Actually, wala tayong picture ni Fred Waters, ni Carol Peabody. Yes, sir. Marami tayong hindi nakuhanan ng picture dyan. Kaya nakiki-network tayo sa iba't ibang kasamahang mag-aaral ng kasaysayan, baka mabigyan tayo ng mga larawan upang ma-establish nating mabuti ang ating kasaysayan. Actually, nahirapan tayo, Sir Lambert, sa pagkuha ng mga picture ng mga dati nating superintendent. So, mas mahirap pa dito sa mga naunang superintendent kasi mga 90s pa, early 1990s, pa sila. Anong tawag nun, sir? 1900s. Oo. 1900 pa sila. So nahirapan tayo dyan. Kung makakapunta sana tayo sa New York Library, nag-retire tayo. Yes, sir. Parang yung tipong hindi na natin kaya umakyat kung hindi tayo naka-wheelchair. So, yan po yung set of teachers natin na naging superintendents din natin. Oo. So, mamaya makikita rin natin, kailan ba nagkaroon ng Filipino superintendent naman mamaya? Makikita natin. So, sadyang, Sir Lambert, sadyang mayaman ang kasaysayan ng ating division.
kahanga-hanga nga na may nasusulat or nasulat tayong kasaysayan sa larangan ng edukasyon. So, itong tinatawag nating institutional history natin, Sir Lambert, ay isang basihan lang na mayroon tayong mahaba or may mahaba tayong karanasan. Di ba, Sir Lambert? Tama po. So, tunguhin naman natin, Sir Lambert, yung huling layunin natin sa episode sa ating episode ngayon. Yung payak na paggunita ng ika-119 founding anniversary ng ating division. So, paano natin mapahahalagahan, Sir Lambert, ang pagkakatatag ng ating Schools Division of Tarlac Province, ang kanyang naging contribution through the years, lagyan ko na lang ng through the years, sir, ha, sa pagpapanatili ng kalidad ng ating edukasyon. Okay po, upang mapahalagaan po natin ang kasaysayan at kontribusyon ng ating Schools Division, ay nais kong alalahanin natin ang sitwasyon noon sa pamamagitan ng katanungang paano nagsimula sa pagtuturo ang mga Amerikanong guro sa ating mga mag-aaral. So doon ko nais tignan, Madam Dalen, yung framework na yon, sapagkat paano nga bang nagsimula? Ang mga teacher na yon ay Americans. English is speaking teachers. Samantalang ang mga Filipino noon ay bihasa na sila sa pananalita ng Kastila. At siyempre, yung ating katutubong wika, ang Filipino, at yung iba pang dialekto, tulad ng Ilocano, Kapampangan. Pagkatapos ay darating ang native tongue, which is English. So, sa pasimula ng kanilang adikain, itong mga Amerikanong tinutukoy natin, na maturuan ang mga Pilipino, noong panahong iyon, noong between 1900 to 1905. Yan yung pinaka mahirap na panahon sa mga Amerikano noon. Kaya nga may tinatawag sila na prinsipyo na sinunod nila. Yung tinatawag na learn no matter what. Yan yung prinsipyong sinunod nila. Bakit kaya? Kasi foreign tongue yung magtuturo. Kaya nga struggle talaga yung mga Amerikano noon. Ayon sa basa kong libro ni Dr. Dinah Mindo, yan yung term na ginamit, learn no matter what. And this is really accepted. And it was also written in the history of American teaching. That in the Philippines, they really they anchored their way of teaching by teaching or learning no matter what. It is actually a hit or miss system by the American teachers. There was no standard method of teaching, so to speak. Kaya pala, learn no matter what. Yes. Kaya ang teachers noon na mga Amerikano, matitiyaga sila na ipinapakita. Halimbawa, doon sa description ng aklat ni Dr. Mindo, ang ating dating regional director, laging ipinapakita ang mga bagay-bagay. And then, i-describe ng mga batang Filipino yung bagay na yon at inuulit-ulit kahit 5 beses. Kaya nga, ganun yung prinsipyo nila. Learn no matter what. And then, sinikap nilang ipadama yung kanilang pagtitiis, pagtitiyaga upang matutunan ng mga Filipino. Hanggang sa natutunan na ng mga Pilipino ang English unti-unti. Ngunit, pagkatapos ng 5 taon, Ma'am Dalen, ng kanilang pagtitiyaga, pagtitiis, doon sa pagyakap doon sa prinsipyong learn no matter what, noong 1906, ipinatupad ng Amerika sa Pilipinas ang Type A curriculum. Ano ba yung Type A curriculum na yan? Ano nga po yung Type A yung curriculum? A stands for academic. Kaya nga naging purely academic curriculum na siya. Kaya noong panahon ni Mr. White noong 1901, ang mapapansin natin sa mga larawang kuha na nasa Tarlac State University ngayon
na iniingatan ng Tarlac Kapampangan Center for TarlakHenyo Studies, palaging si Mr. White nasa field. Yung merong mga batang nagpa-practice ng softball, may mga nagtatanim ng mga gulay. So ganun yung karaniwan na ginagawa noon, more on agriculture, more on sports, more on arts ang ginagawa nung panahon na iyon. Yung learn no matter what the principle. Ngunit after 6 years, inintroduce nila yung purely academic. Nag-aral sila ng history, nag-aral sila ng physiology, nag-aral sila ng philosophy, ng psychology. So, ganun. At kikilalanin natin, sino-sino ba yung mga naka-receive ng American curriculum or American teaching? Isa dyan, Ma'am Dalen, kilala mo ba yung una? Napakagwapo. Yes, sir. Tiga Herona po. Yeah, si Mr. George Bucobo. Si Dr. George Bucobo. Kung tawagin sa Herona yan, si Apong Orhe. So, si Apong Orhe ay naging Secretary ng Public Instruction noong April 19, 1939. Kung hanggang... hindi ako nagkamali, sir, nabigyan din natin siya ng plaque. Yung posthumous, hindi ata natuloy iyon, hindi natuloy. Sapagkat hindi napirmahan yung posthumous award ni Dr. George Bucobo. So, isa siya sa mga naging Secretary of Education na tiga Tarlac at mag-aaral ng Tarlac National High School, si Dr. George Bucobo. Ang ikalawa, makalawang naging Secretary of Education ito. Ang maliit na tao, ngunit may malaking kaalaman, malaking utak, sabi nila. Si Dr. Carlos P. Romulo ng Tubing. Si CPR. So the small but terrible. Doon pinanganak yung katawagan sa kanya. Small but terrible. Small but terrible. So, naging secretary siya ng public instruction noong 1944 hanggang 1945 pagkatapos ng Second World War kasama ni Douglas MacArthur. And then naging Secretary of Education din siya sa panahon ni President Marcos noong 1965 hanggang 1967. Yes, sir. And then, mapalad tayo sapagkat dalawang Tarlakenyo ang magkasunod na naging Secretary of Education na nag-aral din sa Tarlac National High School. Ito si Onofre D. Corpus. Dalawang tiga-kamili yan, sir. Yes, ma'am. Nung nag-aaral kami, nung elementary, may awitin na inilaan para kay Onofre Corpus. Hindi ako marunong umawit pero baka i-recite ko lamang siya. No Freddy Corpus kanya. Ang No Freddy Corpus. Alam mo rin yun. Yung awiting yun. Mas matanda ba ako sa'yo? Hindi, sir. Hindi lang po ako sa sa history natin. Basta alam po, sir, naging DepEd secretary po siya. Minister okay. So, si Onofre Corpus, siya. High school po ako noon hanggang college. Siya po yung ating minister. Secretary. Siya ang aking secretary noong mula grade 1 hanggang grade 4 ako. Siya ang secretary ng education. Kaya nga natatandaan ko yung awitin noon na Freddy Corpus tuwing flag racing, pinapaawit sa amin sa Victoria West Central School yung awiting nakalaan para kay Onofre Corpus. So si Onofre Corpus ay isang historian, isang economist, at naging secretary ng education. So silang tatlo, ni Ka Orhe, ni Apong Carlos, at si Apong Opre, silang tatlo'y nag-aral sa Tarlac National High School. Dahil ang Tarlac National High School lang noon ang high school. Yes, ma'am. Yes, so, kilalang Tarlac National High School na producer ng mga kilalang tao sa ating lipunan hanggang ngayon.
Yes, Ang sir. pang-apat na naging Secretary of Education na tiga Tarlac sa Concepcion ay hindi nag-graduate sa public school. Nag-graduate siya sa private school, sa Little Flower Academy, na ngayon Holy Spirit, na naging Holy Ghost, na ngayon Holy Spirit ng ating ng Concepcion. Si Secretary Lapus ay dating congressman na naging secretary natin mula 2006 hanggang 2010. Naalala mo, Dalan, nung tinatanong mo ako kung nung 2012 ay siya pa rin ba ang ating secretary? Ang naisagot ko sa episode natin ay oo. Kaya ngayon, nais kong itama, retired na pala siya noon. At siya yung ating naging guest of honor. Kasi retired na siya noon. Dahil pinalitan na siya ng bagong secretary nung panahon ni Pinoy. Si Brother Luis Tro. Oo. So si Jess de Lapus ay kabahagi din noong tinatawag nating American curriculum natin. So imagine yung apat na napakalalaking tao ay nabigyan ng pagkakataong mag-aral dito sa ating Type A curriculum noon. So kaya nga naman, doon natin ina-anchor yung pagbibigay ng halaga. So binibigyang halaga natin yung pagkakatatag ng ating Schools Division of DEPED Tarlac Province sapagkat isa itong producer ng mga kilalang personalidad sa larangan ng education. Nandiyan ang apat na naging secretary. Meron din tayo sa larangan ng hustisya, sa larangan ng ekonomiya, sa larangan ng pagiging isang doktor. So, napakarami nang na-produce ng DepEd Tarlac Province na naging tanyag sa buong bansa. At ngayon naglilingkuran na rin sa iba't ibang bansa sa buong mundo. Kung titignan naman natin ngayon, sa panahon natin, tayo'y nangunguna naman sa mga national contests. Yes, Actually, nagkaroon tayo noon ng back-to-back national championship sa Pop Quiz, sa Pop Ed. And then, nananalo tayo sa sports, sa larangan. Nananalo din tayo sa journalism, sir. Sa journalism, sa science, sa lahat naman ng larangan, sa lahat ng learning area natin, ay may pagmamalaki natin na we are honing TarlakHenyos who are at par with different schools around the world. So kaya nga nagpapasalamat tayo. Okay? So, Ma'am Dalen, sa kasalukuyan, na isa sa katuparan din naman natin yung tinatawag nating Basic Education Learning Continuity Plan na nagmumula tayo sa larangan ng radio-based instruction, yes, sir. Correct. television-based instruction, at hybrid modality in teaching and learning sa buong bansa. Pinagmamalaki yan ng ating Superintendent Pozon na nakilala na ang Tarlac bilang pangunahin sa paggamit ng radio-based instruction. Kaya yan din ay isang pagpapahalaga sapagkat ito'y naging bunga ng mahaba na nating kasaysayan mula pa noong 1902 hanggang ngayon 2021. Kaya nga 119 years na tayo. At syempre, Ma'am Dalen, tayo po ay nakipartner sa ating private sector. Kaya pasalamatan natin si Pong Charlie Cojuangco. Ganyan din si Sir Francis, Manager Francis, si Direk Ana, si Direk Kiko. Si Oo. Si Direk Kiko, marami na din akong doon sa kanya. Utang. At syempre yung ating mga proponents and technical working group. Mabait na support na nagsusupport sa atin doon sa DCTC. Opo. So, kaya naman, ating pinapahalagahan ang pagkakatatag
ng matatag na Schools Division of Tarlac Province na naitatag noong November 1, 1902. At lagi nating ipinagdiriwang o ginugunita sa tuwing ikahuling Biyernes ng Oktubre na pinulan ni dating Superintendent Dr. Antonieta Bondok Chotwico noong ika-110th founding anniversary nitong ating division. Kaya, ayan yung larawan natin. Yan, sir. Mapapansin Yan nyo si sa Ma'am mga Chotwico, ikaw sa si Governor. Yung award mo as the si chairman Governor of Sultan, the 110 founding anniversary. anniversary. Yes, sir. Kakaiba yung kasuotan naman ng partner. Para sa pag-ano po ng lahat, siya po yung chairman po noon ng founding anniversary na under kay Ma'am Chotwico sa 110 founding anniversary po natin. Kaya Si po, Dr. ganyan na lamang mapahalagan natin sa ating schools division sa kanyang pagkakatapag. Ang gaganda natin. So, kaya mabuhay po ang ating schools division of DEPED Tarlac Province kanyang ika-119th founding anniversary. Mga nakakarong. Yes, sir. Narinig mo naman noong nag-meeting tayo, nagsabi ang ating schools division superintendent na maganda tayo sa ika-120th. Sa 2022, ika-120th anniversary na ng ating schools division. So, siyempre, paghahandaan natin iyon, pagdating sa side ng kasaysayan, ay susulat tayo hinggil sa pagiging 120th anniversary natin, Ma'am Dalen. So, nakakamiss ba, Ma'am Dalen, yung pag-gown na yan? Namimiss mo ba yung pag-gown? Ang gaganda nila. Ikaw, nakalitaw yung iyong paa. At nakalitaw din yung iyong shoulder. Natawa ko dyan. Hindi ko Ma'am Dalen, marapat din na marapat din na makita natin sino-sino ba yung mga Filipino superintendents natin. So pansinin natin, 18 ang naging maestro Amerikano na naging superintendent. Yes, sir. Opo. Yan, 18 sila. And then, yung pang-19, yan yung kauna-unahang Filipino superintendent natin. Si Mr. Benito Pangilinan. Siya yung first Pangilinan. So, first Filipino superintendent na naging Secretary of Education din. Si Esteban Abada, naging Secretary of Education din yan. Si Cecilio Putong, si Abdon Javier, mga naging Secretary of Education from 1927 to 1929. So mapapansin ninyo, mayroong discrepancy sa dates kasi yung 1918 to 1935. Yan yung nabasa natin sa mga sources. Kaya lang, sa tingin ko 1925 yan. Sa tingin ko 1925. Pero hindi natin pwedeng baguhin sapagkat yan yung nasulat ng mga author. Yes. So, sa dami na ng naging superintendents natin, tingnan natin hanggang dulo. Tingnan natin yung hanggang dulo. Yan. 46 na ang talent. 46 na. Sa loob ng pang 46 si Sir Poson. Sa loob ng 119 years, 46 po ang ating naging superintendents. Maliban pa po sa mga nagiging OIC superintendent, so hindi natin sila nailalagay. Although si Madam Maria Obihera ay meron siyang official designation as OIC superintendent. So yan. So sino ba, Ma'am Dalen, ang inabutan mong superintendent mo noon? Si Ma'am Obihera, siya yung superintendent
noong Siya yung pumirma noong pumasok po akong guro ng aking appointment as teacher 1 po, na dumaan din po ako sa interview sa kanya. Yun. Ako naman si Dr. Arceo sa aking teacher 1. So inabutan ko siya. Ngunit nung nag-aaral ako, naririnig ko na ang pangalan ni Superintendent Talens, ni Superintendent Lina. Kaya sabi nila, mataas daw yung aking sense of history kasi bakit kilala ko yung mga yon? Si Telesforo Lina, Alberto Talens. Yun ang inabutan kong mga pangalan. Yes, So, sir. elementary ako, naririnig ko. Elementary ako yan, si Sir Talens. Bagamat si Mr. Lina, ang superintendent noon. Ergisa. Okay, so Ma'am Dalen, kailan kaya masusulat ang pangalan mo diyan? Sir, malapit na po akong mag-retire at hindi ko na po Baka ikaw kaya- yung pang 50th superintendent. hindi po ako nakalinya dyan. Sir, Mukhang nag-vlog si Ma'am Dalen. Nakasakaling, Okay, so, nag-vlog so ba ganyan ako? po natin munang Sir? hindi na po, okay na po. Okay po. Okay po siya. Okay, so hanggang dyan muna po ang ating maaaring ipakita sa atin pong mga viewers and listeners relative to the written history of our Schools Division of DEPED Tarlac Province. Ma'am Dalen, salamat sa iyong paggabay sa akin sa mga tanong mo upang mabigyan natin ng linaw sapagkat marami akong pwedeng ikwento tungkol sa kasaysayan natin, ngunit dahil sa 4 na layunin, ay atin pong natugunan yung atin pong talakayan sa episode natin, ngayong ika-6 na episode ng Kasalo sa Radyo. Maraming salamat po, Ma'am Dalen. Opo. At maraming salamat po, Sir Lambert, sa napaka-informative na informasyon tungkol sa ating kasaysayan sa pagkakatatag ng ating Schools Division of Tarlac Province. Actually, sir, marami din talaga akong natutunan mula nung nasama ako dyan sa history ng ating, na paggawa ng ating division. So, marami akong nalaman. Naging interesado tuloy ako sa history. So, ganyan muna natin, sir, gunitain o tayong lahat gunitain ang ating ika-119 na taon ng pagkakatatag sa kaganapan sa kauna-unahang pagdiriwang ng ating pagkakatatag bilang isang division. So, Sir Lambert, meron ka po bang mensahe o huling mensahe para sa mga manonood natin at nakikinig sa Aral TarlakHenyo? Well, I hope po na kahit papaano ay mayroon tayong napulot na kasaysayan ng ating Schools Division of Tarlac Province. Layunin po natin dito sa Kasalo sa Radyo na makakuha ng comments and suggestions sa lahat po ng tagapakinig natin, sa lahat po ng scholar ng kasaysayan upang ma-improve po natin ang ating pong content ng ating history, hindi lamang ng Schools Division of Tarlac Province, kundi ang lahat po ng mga bayan, lahat po ng mga kaganapang nakasulat sa kasalo na isinulat ng ating mga kapwa guro. Sapagkat hindi naman kami sadyang scholar ng kasaysayan. So ako po ay humihingi rin ng tulong sa mga nakikinig na baka po mayroon kayong maidadagdag na mga information. Welcome po ang inyong information, mga larawan, dito po sa ating pagsusulat ng kasaysayan ng ating Division of Tarlac Province. Salamat din po sa DCTC at pinagbigyan tayo na magkaroon ng extra time. So maraming salamat po. Okay, Ay, nice so... palang pasalamatan, Ma'am Dalen, yung gumawa ng ating PowerPoint. Si Sir Gino. si Sir Gino. Si Sir Dagdag ng Buenlag High School. Silang dalawa yung nagbibigay ng ayos o layout sa atin pong PowerPoint presentation. Salamat po sa inyo. At maraming salamat din po sa inyo. So muli,
Ako po ang inyong segment host, si Miss Darren Roy, nagsasabing ang pag-aaral ng kasaysayang lokal ay daan sa pag-unawa ng nakaraan at pinagmulan. So ito rin ang daan upang ganap na maunawaan ang pambansang kasaysayan na siyang daan ng pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Hanggang sa Biyernes muli, paalam! Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagmumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng Aral TarlakHenyo Lunes hanggang Biyernes alas 8:30 ng umaga hanggang alas 5